ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isang pagkakilanlan ng bawat tao ang kanyang birth certificate. At iba pang mga certificate ng kanyang mga achievements sa buhay. Maaring requirements itong certificate para makapag-aral, kumuha ka ng passport, para makapagtrabaho abroad o para mas gumanda ang status sa buhay. Ikaw, kabarangay, ano ang tinatagong certificate mo na ipagmamalaki mo? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng mga listeners natin sa Barangay Love Stories. Kapag wala pong trabaho ay nakikinig po ako sa inyo sa radio at minsan naman ay sa live streaming. Kaya po ako sumulat sa inyo dahil naniniwala ako na kapupulutan din ng aral ang karanasan ko. Ako po si Daphne, tubong Cavite, pero sa Quezon City ako naninirahan para magtrabaho sa isang call center. Dito rin ako nag-aral ng college kaya kabisado ko na ang buong QC. Sa pag-aaral ko noon at pagtatrabaho ko kahit malayo sa aking pamilya ay nagpursige akong magtagumpay. Hanggang sa lumuwas ang kapatid ko mula Cavite dahil mag-aaral siya sa college. Katulad sa pinasukan ko noon. Natural lamang bilang ate na maging gabay at sandigan niya ako, Papa Dudut. Tumira sa akin ang kapatid ko para makatipid sa renta. At ako rin ang nagpresentang asikasuhin ng ilan sa mga kailangan niya. Kabilang na nga ang pagkuha ng birth certificate niya sa PSA. Hindi pa kasi uso noon ang mga online. Kaya mano-mano na inasikaso ko ang mga kailangan ng kapatid ko. Mahaba pa rin ang pila noon sa tanggapan ng gobyerno at doon habang nakapila ako ay nakatabi ko si Roy. Sa unang tingin ko pa lamang ay nahulog na agad ako sa kanya. Gwapo siya, Papa Dudut, kung makatitig at ngumiti. Yung ngiti niya ay parang natutunaw ang lahat ng inip ko sa paghihintay sa pila. Kinausap niya ako, Papa Dudut. Ano nga ulit ang pangalan mo? Daphne, Roy, right? Tama. Anong kukunin mo? Senomar ba? Uy, grabe, hindi ah. Single nga ako at hindi pa ako magpapakasal. Mukha na ba akong ikakasal? Maganda ka kasi kaya naisip kong may pumakot agad sa'yo para di ka makuha ng iba. Ikaw naman. Kaso wala. Di ako naniniwala. Nako, dapat kang maniwala. Nandito ako para kumuha ng birth certificate ng kapatid ko. Requirements kasi para sa school niya. Mabuti ka palang ate. Medyo. Ikaw ba? Anong kukunin mo? Siguro Senomar mo. Magpapakasal ka na ba? Hindi Ba't mo nasabi yan? Nako, okay, alam ko na. Dahil gwapo ako at malamang may babaeng binakuran agad ako para hindi ako makuha ng iba. Lakas ng tama mo. Bakit mo tinanong? Tinanong mo kaya ako niyang kanina, kaya binalik ko lang sa'yo. Sa bagay. Pero yun naman talagang sadya natin dito kukuha ng certificate. Birth, marriage. Basta ako, single ako. Kinuhaan ko rin yung kapatid ko ng birth certificate. Palay mo yun. Pareho tayo mababait na kapatid. Oo. Sana lang hindi tayo aabuti ng siyam-siyam dito. Haba na ng pila. Oo nga daming tao. Pero sigurado naman makakakuha tayo ng certificate na kukunin natin. Uy, nandito na tayo. Ay, tama naman. Pero di ko talaga ina-expect na ganito karami ang kukuha. Marami na kasi nag-asawa kaya dumami na mga tao sa Pilipinas. Bagay. Ikaw, kailan ka mag-asawa? Hala, grabe namang tanong yan. Para maganda pag-uusapan natin, para hindi tayo mabagot dito. Oo nga naman.
Di ko pa alam. Depende kung may manligaw. Sa ganda mong yan, walang nanliligaw. Ay, iibahin ko pa lang sagot. Depende kung gusto ko ang manliligaw sa akin. Juicy Natural lang naman yan na kailangan mo rin mamili na makakasama mo sa buhay, di ba? Tama naman. Ano bang gusto mo sa isang lalaki? Syempre, yung may trabaho. Basic yun. Sigurista ka rin Syempre naman. Di nakakain ng pag-ibig, no? Sa bagay, pero maliban sa may trabaho, ano pa gusto mo? Yan talagang pag-uusapan natin dito. Bakit? Naiilang ka ba? Siguro, okay, sige, pwede mo namang di sagutin. Ako nga pala, kakakilala lang natin pero hindi naman na tayo strangers, di ba? Kilala mo pangalan ko, kilala rin kita. Alam mo pangalan ko, alam ko rin pangalan mo. Sige na nga, sasagutin ko na. Yun naman pala eh. Sige, makikinig ako sa sagot mo. Napaka-hypocrite ako naman kung wala sa qualification ko yung may itsura, di ba? Bakit ka natawa? Basic naman nga kasi talaga yun. Di ba una tayo na-attract sa physical appearance ng tao? Yes. Ayoko rin sa pangit. Hindi sa inaalala ko lang din syempre yung magiging anak ko. Alam mo na. Klase ka rin Maganda ka tapos gwapo mapapangasawa mo. Siguradong gwapo at magaganda magiging anak niyo. Ay, sana. Wala lang to paano kung ako yung lalaki? May chance ba yung physical appearance ko? Na. Ikaw talaga? Syempre naman. Gwapo ka naman. Hindi nga. Oo nga. Tingnan mo silang lahat dito. Ikaw ang pinaka may itsura, no? Naku salamat at pasok ako sa standard mo ng gwapo O bakit ka natatawa? Ano, joke lang pala na gwapo ako? Naku, gusto mo lang talaga ulitin ko sa iyo yung sinabi ko. Mr. Roy, ang gwapo niyo po at kayo na ang pinakagwapo na nandito sa opisina. Pero sana makuha na natin ang birth certificates ng mga kapatid natin. Kasi ang sarap ng humiga tsaka magpahinga. Kailangan mo pa ng mas mahabang pasensya. Malayo pa tayo sa finish line. Oo nga. Hindi po mahirap kausap at pakisamahan si Roy Papadudut. Sa pag-uusap po namin na yon ay sobrang pigil po ako sa sarili ko dahil ang totoo po. Kinikilig po talaga ako. Bawat salita niya ay parang musika sa aking tenga. Ang bawat ngiti niya ay sobrang nakakabighani po talaga. Kahit umabot kami ng 5 oras sa pila ay hindi ko nararamdaman ang bagot ng dahil sa kanya. Bago kami umalis sa building ng PSA ay hiningi na niya ang number ko at syempre binigay ko kaagad. Hoping talaga ako na baka siya na ang para sa akin at magkatotoo yung gusto ko na kapag magkaanak man ako ay siguradong maganda at gwapo. Nang araw na yon ay agad siyang nag-text sa akin at nangumusta kung nakauwi ako sa bahay. Sinagot ko naman yung text niya hanggang sa araw-araw na kaming nagte-text at niyaya niya ako ng isang date. Gusto niya daw ako kaya nais niyang mas makilala ako personally. Pumayag naman akong makipag-date sa kanya, Papa Dudut. Ilang beses kaming nagkita at naging boyfriend ko na nga po si Roy. Hanggang sa isang gabi, binigay ko na ang sarili ko sa kanya. Naramdaman ko ang kanyang pagmamahal sa akin at buong puso kong sinuklian yon. Pinaubaya ko sa kanya ang lahat, Papa Dudut. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na ako dinatna ng buwanang dalaw. Mahal, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, mahal? Parang ang serious mo. Mahal mo naman ako, di ba? Mukhang seryoso nga to. Ano ba yun? Alam mo, mahal, di mo na dapat ako tanungin ng ganyan kasi alam naman natin ang sagot. Mahal kita. Mahal na mahal. Kaya nga dito kita dinala sa favorite restaurant mo kasi mahal kita eh. Salamat sa pagmamahal mo Na-appreciate ko talaga lahat ng to. Pero Anong pero? kinakabahan kasi ako. Ikaw talaga, 5 months na tayong magkarelasyon, kinakabahan ka pa rin sa akin?
Tsaka kilala na natin ang isa't isa, di ba? Wala na tayong tinatago mula ulo hanggang paa. Kabisado na natin ang bawat isa. Tama ka, pero... Ano ba yung pero na yan? Sabihin mo na nga para ma-let go mo na yan, para gumaan na yung loob mo. Sige na, ano? Mukhang good news naman siguro to kasi nagmamahala naman tayo. Mahal, hindi ako manghuhula. Sabihin mo na. Naaalala mo yung third monthsary natin? Yung nakalimutan natin gumamit ng proteksyon? Bale, hindi na kasi ako dinatnan. Tapos medyo masama din ang pakiramdam ko lately kaya ayun, nag-pregnancy test na ako. Eto oh, kita mo naman ang resulta. 2 guhit. Buntis ako, mahal. Magkakaanak na tayo. Ano? Hindi ka ba natutuwa na magiging ama ka na? Alam mo naman, di ba? Sinabi ko na to sa'yo, hindi pa pwede. Alam mo, dapat ininom mo kasi yung pills mo eh. Ayaw mo ba? Sinisisi mo na nabuntis ako? Ibig sabihin, mahal, panagutan mo naman ang anak ko. Kasi sabi mo lang kanina na mahal mo ko tapos hindi mo pala ako pananagutan. Mahal kita, pero hindi pa ako handa na magkaanak tayo. Hindi pa pwede. Anong gagawin ko? Nakabuo na tayo, buntis ako. Pwede naman nating ipalaglag yan. Tama, maghahanap ako ng pwede nating lapitan para makatulong sa atin. Sasamahan kita. Ano? Mahal, hindi pa natin kailangan ng bata. Kapag kasal na tayo, may sariling bahay, yung financially okay na tayong dalawa, makakagawa naman tayo ng baby anytime sa future noon. Kaya pwede nating ipalaglag yung dinadala mo ngayon. Nahihibang ka na ba? Kasalanan niya sinasabi mo. Hindi ako papayag na ipapalaglag ang batang to. Hindi pwede. Pero mahal, hindi pa ako handa. Eh ako ba handa? Andito na to. Oh. Hindi ko ipapalaglag ang bata. Ayoko magkasala. Hindi ako mamamatay tao. Hindi ko papatayin ang sarili kong laman at dugo. Hindi pa naman yung bata, di ba? 1 buwan pa lang yan, kaya hindi pa buo yan. Diyos ko naman, hindi ako makapaniwala na ganyan ang sasabihin mo sa akin. Hindi ako makapaniwala na ganyan ang taong minahal ko. Kasi naman, Daphne, wala naman sa plano natin na magkaanak eh. Pero pwede naman nating ibahin yung plano, di ba? Ayoko pang maging ama. Wala akong planong mag-alaga ng bata. Ang sabihin mo, hindi mo ako mahal. Dahil kung mahal mo ako, tatanggapin mo to eh. Pakakasalan mo ako. Mahal kita, pero wala pa sa usapan natin ang kasal-kasal na yan. Ano pala itong ginagawa natin? Tiki man lang? Bakit ba ako nagtiwala sa'yo kung ang gusto mo lang ay panandali ang kasiyahan? Pareho tayo naging masaya nung ginawa natin yun. Pwede pa naman tayo magpakasaya sa bawat isa eh. Alisin lang natin yung nasa tiyan mo. Promise, mag-iingat na talaga ako, hindi na tayo makakabuo. Anong klaseng pag-iisip yung meron ka? Hindi ako nakikipagrelasyon para lang sa ganyan. Ginagawa natin yun dahil mahal natin ang isa't isa. Ano ba? Wala akong pakialam. Sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo ba talaga ako o gusto mo lang akong gamitin? Mahal kita. Kung mahal mo ako, pakasalan mo Hindi ako. pwede. Bakit? Basta hindi pwede. Tapos ang usapan. Papadudot, buo na talaga ang desisyon ni Roy na hindi niya papanagutan ang dinadala ko dahil ayaw niyang masira ang plano niya sa buhay. Dahil sa hindi na kami magkasundo ay tuluyang kaming nagkahiwalay, Papadudot. Itinuloy ko ang pagbubuntis ko dahil mahal ko ang magiging anak ko. Wala siyang kasalanan at gusto kong ibigay sa kanya ang karapatan nitong mabuhay sa mundo. Pero takot ako na sabihin ko ang totoo sa mga magulang ko. Maaring nasa tamang edad na ako, may trabaho pero takot pa rin ako sa mga magulang ko. Takot akong sabihan nila na bakit ako nagpakatanga sa isang lalaki. Na bakit hindi ako nag-ingat. Ang tanging nakakaalam ng mga oras na yon ay ang kapatid kong kasama ko sa inuupahan namin. Walang araw na hindi ako umiiyak. Hindi naman ako nagsisisi na nabuo ang bata pero nagsisisi ako dahil ang ama niya ay ayaw siyang tanggapin. Sa takot ko sa mga magulang ko ay nagpa-relocate ako sa malayong probinsya sa norte. Kahit mas mababa ang sahod doon, ng pagiging call center ay pinatos ko para lamang maitago sa pamilya ko ang lahat. Ni hindi na nila alam na may boyfriend na ako noon. Ang diskarte na lang namin ang kapatid ko na
gusto kong pumunta ron dahil na burn out na ako sa trabaho. Kaya ako lumipat ay para naman mas maiba ang nakikita kong environment. Papa Dudut, takot ako. Takot kasi ako na kung lalaki na ang tiyan ko at biglang bumisita ang mga magulang ko ay magkakagulatan na. Matatanda na rin si nanay at tatay at ayaw kong dahil sa malalaman nila ay may mangyari pang masama sa kanila. Kaya naman tinuloy ko ang paglipat para makaiwas at makapag-isip na rin ng tama at paghandaan ang pagdating ng anak ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang lumipat ako, Papa Dudut, ay nagpapadala pa rin ako ng pera sa kapatid ko para sa renta niya at para sa pagkain. Pero walang araw na hindi ako umiiyak. Bakit ko pa ina-isolate ang sarili ko? Bakit ko pa kailangang gawin ito? Maraming katanungan ang tumatakbo sa isipan ko na hindi ko alam ang kasagutan. Ang alam ko lang ay kailangan kong maipanganak ang anak ko at gusto kong maging malusog siya. Simula nang maghiwalay kami ni Roy ay hindi na talaga siya nagparamdam. Hindi ko alam kung nasaan siya at hindi man lang nangumusta kung hindi pa ako nahihirapan sa pagbubuntis ko sa anak namin. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay sobrang nahihirapan po ako. Wala akong katuwang, wala akong pamilya at nag-iisa lamang ako. Kaya noong papalapit na ang kabuwanan ko ay mas lalo akong nakaramdam ng takot. Paano kung hindi maging maayos ang panganganak ko? Ano ang gagawin ko kung wala akong pamilya o kaibigan man lang sa tabi ko na tutulong sa akin? Kaya naman naisipan kong lakasan ang sarili ko at umuwi sa Cavite. Ayaw kong mag-isa lamang ako sa oras na ipapanganak ko na ang aking supling. Nay! Nay! Sandali! Papunta na! Daphne? Nay! Anong nangyari? Nay! Nay, huwag po kayong magagalit ha. Bakit ba? Ano bang nangyari, anak? Kasi, Nay, Ano nga? buntis po ako. Sorry, Nay. Diyos ko. Sorry. Halika nga, bata ka. Pumasok ka. Ikaw ba nagbitbit ng mga gamit mo? Naku. Bakit hindi mo kasama ang kapatid mo? Ano bang nangyari? Daphne, sino ang ama ng dinadala mo, ha? Nasaan siya? Hindi mo man lang sinabi sa amin na buntis ka. Kahit yung kapatid mo, wala ring sinabi. Nay, I'm sorry po talaga. Pero wala pong ama ang anak ko. Ano? Ibig sabihin, Daphne naman. Bakit naman ganito? Nagkamali po ako, Nay. Maling-mali po. Pero ayoko po may magawa pa akong mali. Ayoko po ipalaglag yung bata. Gusto ko po siya mabuhay, Nay. Mahabaging Diyos. Ay, talagang mali kung ipinalaglag mo yan. Ay, nakong bata ka. Sandali. Nakakapagpa-check up ka naman ba? Opo. Mabuti naman. Ay, naku anak, bakit naman ganito? Ginulat mo ako. Nay, handa naman po ako sa anumang galit niyo. Kahit sumbatan niyo po ako, tatanggapin ko po yun kasi nagkamali naman po talaga ako. Eh ano bang silbi ng panunumbat ko? Naging mabait kang anak, Daphne. Hindi mo kami binigyan ng sakit ng ulo ng tatay mo. Pero ito... Hindi ka ba talaga pakakasalan ng ama ng batang yan? Hindi po. Nawala na lang siya na parang bula matapos niyang malaman na nagdadalang tao ako.
Napaka-irresponsableng lalaki yan. Saan mo ba nakilala yon, ha? Hindi mo man lang inalam ang pagkatao ng lalaking yon. Mabait naman po siya sa akin, Nay. Akala ko po kasi maayos siyang tao. Naging okay naman po yung relasyon namin eh. Pero nang malamang buntis ka, hiniwalayan ka. Napakasama ng lalaking yon. Sorry, Nay. Sorry po. Ay naku, huwag ka nang mag-sorry. Hindi mo kasalanan na may taong mapagsamantala. Si tatay kaya, matatanggap kaya niya to? Siguro, magagalit yun sa umpisa. Pero mahal ka ng tatay mo. Matatanggap niya rin yan. Natatakot po ako, Nay. Ang importante ngayon, nandito ka. May kasama ka. Hindi po kayo galit sa akin. Ay, hindi ko alam, Daphne. Ang sa akin lang anak kita. Hindi kita pwedeng pabayaan at apo ko ang batang yan. Kung mas ginamit ko lang sana yung utak ko, hindi sana nangyari sa akin to. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Hindi mabuti sa isang buntis ang umiiyak. Tumahan ka na. Ako nang bahala mamaya sa tatay mo pag uwi niya. Sigurado po ako pag-chichismisan tayo ng mga kapitbahay natin. Huwag mo nang alalahanin ang mga yon. Wala naman silang ambag. Hindi nila alam ang nangyari. Tsaka, sino ba sila para husgahan ka? Nandito lang ako, anak. Ang mahalaga sa ngayon, ligtas ka dito. At sana maging maayos ang panganganak mo. Papa Dudut, hindi madali kay tatay noong nalaman niya na buntis ako. Pero tulad ni nanay ay inunawa niya ako, Papa Dudut. Kalaunan ay pareho silang dalawa na naging excited na sa unang apo nila. Nakikipag-away pa sila sa mga marites na sinasabing disgrasyada daw ako. Hanggang sa dumating ang araw na pinanganak ko ang munting anghel ko. Sa unang rinig ko ng pag-iyak niya ay parang lalabay sa tenga ko. Ang sarap pala sa feeling na marinig ang boses ng anak mo na nagbibigay ako ng buhay. Nang makita ko, Papa Dudut, ang mukha niya ay sobrang tuwa ko. Tama lang ang desisyon ko na hindi ko siya pinalaglag. Tama ang desisyon kong harapin itong pagsubok na ito. Pinalaki ko ang anak ko ng mag-isa pero syempre nandyan naman ang lolo at lola niya. Bumalik ako sa Quezon City kasama ang anak ko at naging porsigido ako sa trabaho dahil sa anak ko. Kahit walang amang nakalagay sa birth certificate niya, nagiging ama at ina ko para sa kanya. Pinangako kong mamahalin at aalagaan ko siya. At kahit iniwanan kami ng ama niya, ay kaya ko siyang buhayin. Hanggang isang araw, bumisita si nanay sa QC. Namasyal kami sa isang mall at laking gulat ko, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon matapos ang huli naming pag-uusap, ay nakita ko si Roy. Oh, ano ba yon? Si Roy po. Ano? Ang lintik na lalaki na yon? Nakita ko po siya. Ayun po, nakatayo doon. Sino dyan? Yung naka-green po na t-shirt. Ang hayop na yon. Teka, sandali ha? Nay, anong gagawin niyo? Ano pa? Di susugurin ko ang lalaking yon. Nay, wag na po. He, manood ka na lang dyan. Hoy, lalaki! Nay! Daphne? Kulang niya akong lalaki ka? Hindi ka pa ba kinarma sa ginawa mo? Sandali! Hindi ka pa mangungumusta sa babaeng kinakasan mo? Sa babaeng niloko mo? Huwag tayo dito mag-usap. Ay, bakit hindi pwede? Hoy, kahit saan ko gusto, wala ka magagawa. Ang sama-sama mong tao ka. Nakakaya po dito. Ay, naku, mahiya ka pa pala. Matapos mong buntisin ang anak ko, iwanan siya, tapos ngayon may pahiya-hiya ka pang nalalaman dyan. Ay! Roy, saan mo ba gusto mag-usap? Pagbibigyan kita. Hoy, Daphne! Sa parking lot, walang tao doon. Oh, okay, doon tayo mag-usap. Ay, hindi! Gusto ko dito! Nay, tara na, Ayoko nakakahiya. sabi! Nay!
mo ba? Ilang taon kong tiniis ang lahat? Alam mo bang sobrang nagsisi ako dahil napaikot mo ko? Kalimutan na natin Anong yun. kalimutan? Kalimutan ang mga ginawa mo sa akin at sa anak ko? Ibang klase ka ring lalaki ka? Gagawin mo pang mamamatay taong anak ko noon sa plano mo? Hayop ka? Buti talaga hindi ako sumunod sa gusto mo eh. Kahit walang ama sa birth certificate ang anak ko, hindi kawalan. Pasensya na talaga. Hindi kasi talaga kita pwedeng panagutan nun. At kahit ngayon, At bakit? Dahil gusto mo maging single forever at anak ka ng mga babaeng gusto mong lokohin? hindi po. Daphne, sorry talaga. Alam mo na konsensya talaga ako sa ginawa ko pero hindi talaga tayo pwede. Tama na ngayong hindi tayo pwede. Mas lalo mo nang pinamumuka na nagpakatanga ako sa'yo. Sa totoo lang minahal kita. Alam mo yan. Pangklase? Mahal. Mahal tapos hindi pananagutan? Ano yon? Nagsinungaling ako sa'yo, Daphne. Ano? Mahal mo ko pero nagsinungaling ka. Alin ba doon ang totoo? Dapat hindi na natin to kinausap eh. Dapat sinapak na lang natin. Sobrang makasarili ako. Nung araw na nagkakilala tayo, nabighani talaga ako sa'yo. Totoo yun. Kaya napilitan ako magsinungaling sa'yo. Ano? Ang totoo, sa Inumar ang kinuha ko kasi magpapakasal na kami ng asawa ko nun. Ba't walang iya talaga to, ano? Ibig sabihin sa simula pa lang niloko mo na ako? Mangloloko ka? Kaya pala ayaw mo akong mabuntis. Kasi may sabit ka na pala. Napakasama mong tao. Napakasama mo. May taong katulad mo! Sinaktan mo ng hustong anak kong hayop ka! Ha? Ayan! Sige! Sorry, patawarin mo ako! Pwede bang kapag makita mo ko, wag mo na akong lapitan? Ayoko malaman ng asawa ko to. Ayoko masira ang pagsasama namin. Napaka makasarili mong tao! Gusto mo makuha ang anak ko! Gusto mo pang ipalaglag ang apo ko! Tapos ngayon, ayaw mong masira ang buhay mo? Huh? Demonyo ka ba? Ayun na nga, Nay. Wala naman dapat pag-usapan pa eh. Ang mga taong katulad niya hindi binibigyan ng oras. Tama! Ang dapat sa kanya, ito! Karmahin ka sana sa lahat ng kasamaang ginawa mo! Halika na, Daphne! Hindi talaga ako makapaniwala sa mga nalaman ko noong araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko po inakalang naging kabit ako ng walang kaalam-alam dahil ikinasal pala siya noong nagkarelasyon kami. Kaya pala hindi niya ako pinakilala man lamang sa mga magulang niya at hindi ko napuntahan ang bahay nila. Parati lamang kaming nagkikita sa piling lugar dahil may tinatago pala siya sa akin, may asawa na pala siya. Matapos ang pag-walkout namin ni Nanay sa harapan ni Roy dahil ayaw na ni Nanay na mas ma-humiliate pa kami sa kalokohang ginawa niya, ay dumiretso na kami sa bahay. Buti na lamang at mas pinairal ni Nanay ang utak niya at hindi ang kanyang emosyon. Natakot ako na baka atakihin sa high blood si Nanay dahil nakaka-high blood naman talaga ang mga pangyayari at ang makitang pagmubuka ni Roy. Ewan ko ba at hindi ko mapigilang umiyak noon. Dahil nga hindi ko matanggap na naloko ako ng lalaking may sabit na. Kaya naman pinayuhan ako ng nanay ko na huwag nang iyakan. Ang importante ay nakawala ako sa lalaking hindi dapat bigyan ng pansin. Ang importante ay ang anak ko at ang future niya. Kahit ganun pa man ang nangyari, Papa Dudut. Hindi ko naman po pinagsisihan na naipanganak ko ang isang anghel sa buhay ko. Maligaya ako bawat araw, lalo na kapag tinatawag niya akong mama at nilalambing. Pinaparamdam niya sa akin na sapat na ako para sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit ayokong isipin ang naging ugnayan namin ni Roy noon, parating nagfa-flashback sa utak ko ang mga alaala ng kanyang panloloko. Simula pa lamang noong nagkakilala kami. Ang usapan pala naming yon ay puno ng kasinungalingan. May plano pala talaga siya na akitin at bilugin ang ulo ko para makuha niya ang kanyang gusto. Sadyang huli na ako nang kumala sa relasyon dahil nga sa nabuntis na ako, Papa Dudut. Siguro kung hindi ako nabuntis baka hanggang ngayon ay napaikot niya pa rin ako at patuloy niya akong ginagamit sa pansarili niyang kapakanan.
Napaka makasarili niyang tao, Papa Dudut. Mabuti na lamang at nandyan ang mga magulang ko na walang sawang sumusuporta sa akin. At ina-assure nila ako na wala akong naging kasalanan at biktima lamang din ako. Dahil kung alam ko naman ang katotohanan ay tiyak na hindi ko talaga pinatulan si Roy kahit lumuhod siya sa harapan ko para manligaw. Alam nyo kasi, Papa Dudut, may detalye doon sa paghaharap namin ni Roy kasama ang nanay ko na hindi ko alam. Nalaman ko na lamang na nandun pala ang asawa niya at nakita at narinig niya ang pinag-usapan namin. Yun ang sinabi ni Roy sa akin. Paano ko nalaman? Dahil isang araw ay nagulat na lamang ako at natunto ni Roy kung saan ako nagtatrabaho, Papa Dudut. Daphne, kausapin mo ako. Anong ginagawa mo dito? Wala na tayong pag-uusapan pa. Umalis ka sa harapan ko! Ano ba? Daphne, please naman. Kailangan kong tulong mo. Ano? Tulong? Teka, nabibingi yata ako. Tulungan mo naman ako. May malaki kasi akong problema eh. Ikaw lang makakatulong sa akin. Ginugood time mo ba ako? Wala akong panahon makipaglaro. Kaya pwede ba? Bitawan mo ko. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Sandali lang, please. Ano ba talagang kailangan mo? Ha? Ayoko na ng gulo. Gusto kong kalimutan kung sino ka at kung ano ka sa buhay ko. Kaya umalis ka na. Yung asawa ko. Anong asawa mo? Wala akong pakialam sa'yo at sa asawa mo. Daphne, nung nakita niyo ako. Nung nag-uusap tayo sa parking lot kasamang nanay mo, nakita tayo ng asawa ko. Narinig niyo yung usapan natin, nalaman niyo yung totoo. Nalaman niyang naging kabit mo ko. Eh ano naman ngayon? Bakit mo to pinapaalam sa akin, ha? Kasi kailangan ko nga ng tulong mo. Niwalayan ako ng asawa ko. Eh ano? Hindi ko maintindihan at ayaw kong intindihin yung problema mo. Ano naman ngayon kung hiwalay na kayo? Anong tulong yung sinasabi mo? Kausapin mo naman yung asawa ko. Sabihin mo sa kanya na ikaw may gusto kaya nangyari yung sa atin nun. Ano? Daphne, sige na, tulungan mo lang ako. Ngayon lang. Ayokong tuluyang hiwalayan ako ng asawa ko. Nahihibang ka ba? Gusto mong kausapin ko siya at sabihin nilandi kita para patulan mo ko nun? Wow! Lakas ng tama mo, ha? Daphne, please. Etong pwede kong mabigay sa'yo. Tigilan mo ko, Roy! Hindi ko gagawin ang kalokohang to. Daphne, nagmamakaawa ako sa'yo. Kumbinsi mo ang asawa ko na makipagbalikan sa akin. Kahit ilang sampal tatanggapin ko, tulungan mo lang ako. Sige na. Hindi! Binaboy mo na nga ang pagkatao ko, Roy. Bababuyin mo na naman. Ganyan na ba talaga ako kaliit sa tingin mo para gawin to, ha? May natitira pa akong dignidad. May natitira pa. Kaya tigilan mo na ako, pwede? Wala kang mapapala sa akin. Daphne naman. Umalis ka na. Hindi ako aalis. Sabi ng kailangan kong tulong mo. Hindi ko kaya mawala ang asawa ko. Napakawalang hiya mo na nga. Gagawin mo pa akong tanga? Para ano, ha? Para magmukha kang mabait. Para magmukha kang mabuting asawa at nagkamali lang dahil may malanding babaeng umakit sa'yo. Kakaiba rin ang gusto mong kwento, ha? Daphne, eto. Kung kailangan kong lumuhod, gagawin ko. Tigilan mo nga ako sa paluhod at pagmamakaawa mo sa akin. Kahit buong araw at gabi ka pang lumuhod dyan, hindi ko gagawin ang gusto mo. Hindi ako haliparot, alam mo yan. Nagmahal ako noon. Nagtiwala. Umasa na yung lalaking binigyan ako ng pag-ibig, seseryosohin at mamahalin ako ng totoo, pero hindi pala. Ang lalaking minahal ko, isa palang demonyo. Daphne, patawarin mo na ako. Ilang beses akong nagmakaawa nun sa'yo na huwag akong hiwalayan, di ba? Dahil nagdadalang tao ako. Ano, pinakinggan mo ba ako? Hindi. At ngayon, gusto mo magsinungaling ako sa asawa mo na ako ang may kasalanan na lahat? Hayop ka! Wala kang kwentang tao! Daphne naman! Manigas ka dyan! Sobrang nag-init talaga ang buo kong katawan sa gustong mangyari ni Roy, Papa Dudut. Niloko na nga ako, gusto pa niyang maging kasabwat ako sa panlulokong gagawin niya. Sino bang matinong babae ang papayag sa ganon?
At saka hindi ako cheap na babae na pwede niyang gamitin. Pagkatapos ng tagpong yon ay hindi ko na alam kung anong nangyari kay Roy. At siguro tuluyan na siyang hiniwalayan ng kanyang asawa. Deserve naman niya kasi wala siyang kwentang lalaki. And after 2 years ay may nakilala naman akong lalaki. At dahil nga sa karanasan ko kay Roy ay siniguro kong single ito at makikita sa Senomar o Certificate of No Marriage na hindi pa siya kasal. Mabait at hindi sinungaling ang naging boyfriend ko, Papa Dudut. At tanggap niyang nakaraan ko at ang anak ko. Sobrang maunawain at mapagmahal. At dahil swak naman kaming pareho, naisipan namin ang magpakasal. Pareho kaming kumuha ng Senomar dahil requirement ito para kami ay ikasal, Papa Dudut. Evan, dumating na yung Senomar natin. Bubuksan ko na ba tong 2 envelope? Sabay ba talaga? Sabay tayong kumuha eh. Sige, buksan mo na para malaman mo single na single ako at ready na pakasalan ka. Sige, ikaw ang magbubukas ng sa akin at ako naman ng sayo. Game? Game. Teka, babasahin ko na. Ayan! Single! Single nga, sabi ko sa iyo eh. Ano, pwede na tayo ikasal. Wala tayong sabit pareho. Han! Oh, bakit ka umiyak? Hindi ko mapigilan. Natutuwa lang ako kasi matutuloy na yung kasal natin. Ako rin, sobrang saya ko na ikaw magiging asawa ko. Evan and Daphne Nuptial. Malapit na malapit na. Parang showing soon lang na plug O bakit? Artistahin naman tayo Alam mo, Han, naisip ko, total magiging mag-asawa na tayo. Magiging isang pamilya na tayo. Gusto ko nang ituloy yung sinabi ko nun sa'yo. Yung bala kong i-adapt yung anak mo. Gusto ko magamit niya ang apelyido ko na ako ang legal na ama niya sa mata ng batas. Talaga ba? Oo naman. Kaya sana pumayag ka na. Sorry, Han. Ayaw mo pa rin? Hindi. Gusto ko. Doon kasi, hindi ako sure sa idea mo na ganito. Kasi nga, ayoko mag-expect na magiging happy ending tayo. Pero napatunayan ko na totoo ka. Na mahal mo nga ako. At wala kang ibang babae sa buhay mo kundi ako. Alam mo, Han, walang araw na hindi ako naging totoo sa'yo. Ayoko rin yung sinungaling na tao eh. Basta ngayon, ang importante malapit na yung kasal natin. At gusto ko na ibigay ko rin sa anak mo yung apelyido ko. Kasi hindi lang ikaw ang mahal ko, pati na rin ang anak mo. Ang lahat sa'yo. Han. Deserve mo at ng anak natin na maging masaya tayo bilang isang pamilya, ha? Kaya please, pumayag ka na. Oo naman. Gusto kong dalhin namin ang anak ko ang apelyido ng isang lalaking sobrang bait. Salamat, Hana. Ikaw kasi, mabait ako kasi mabait ka rin. Tsaka, may isa pa pala akong request. Ano yun? Gusto ko, gawa agad tayo ng kapatid niya para 2 na agad yung anak natin. Oo ba? Yun naman pala eh. Ready na ako dyan. Yan. Happy family tayo niyan. Magkakaroon na tayo ng marriage certificate. At sayong-sayo na ako. Ang swerte ko sa'yo. Ako ang swerte sa'yo. Mahal na mahal kita, Han. Mahal na mahal na mahal din kitahan. Ikinasal kaming dalawa ni Evan, Papa Dudut. At on the process na ang adoption ng anak ko para maging legal father niya si Evan. Sobrang saya ko po dahil hindi ko lubos akalain na ibibigay sa akin ng Diyos ang isang lalaking kabaliktaran ni Roy.
Naging maayos po ang pagsasama naming dalawa ng asawa ko at ng anak ko. At ngayon po ay 5 buwan na akong buntis. Natupad po agad ang gusto ng asawa ko na susundan namin ng bunso. Wala akong naging problema sa asawa ko at ang pinagpapasalamat ko ay araw-araw na nagiging biyaya ang pagsasama namin. Sa ngayon ay wala akong balita tungkol kay Roy at wala akong balak na makibalita pa kung ano ang nangyari sa buhay niya. Wala na akong pakialam sa buhay niya. Ang sa akin ay gusto kong mapanatiling masaya at malusog ang aking pamilya. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Daphne. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw kapuso, ano ang nararamdaman mo sa tuwing nakikita mo ang babaeng nagpapatibok ng puso mo? Dear Papa Dudut, kailan nga ba ang tamang panahon para sa pag-ibig? At sa tamang tao nga lang ba ito dapat maramdaman? Paano kung ang taong minamahal mo ay hindi ka gusto? At ang taong ayaw mo naman ang siyang habol ng habol sa'yo? Paano mo sasabihin sa isa na mahal mo siya at paano mo rin sasabihin sa isa na may mahal ka ng iba? It's complicated, ika nga nila. Lalo na at ang mamahalin mo ay hindi ka itinuturing na iba at kapatid lang ang tingin para sa'yo. Papa Dudut, itago mo na lamang ako sa pangalang Richie, 24 years old, isang bank teller. Isa ako sa mga avid listener mo at gustong gusto ko ang boses mo at kapag break time namin, tuwing tanghali ay kaagad akong nakikinig sa'yo. At kung sakali na hindi ko maabutan o mapakinggan ang programa mo ay pinakikinggan ko ito sa bahay sa pag-uwi ko. Masayang malungkot ang buhay ko, Papa Dudut. Hindi ko tunay na kapatid at ina ang nagpalaki sa akin. 1 linggo pa lamang daw akong naipapanganak ay iniwan na ako ng nanay ko kay mama. Waitress daw ito sa isang restaurant at nabuntis ng isang foreigner. Dahil daw sa takot ng nanay ko sa magulang niya ay pinamigay ako ng nanay ko sa kinikilala kong nanay sa ngayon. Bata pa lamang ako ay alam ko na ang tungkol sa pagkatao ko pero hindi ako kagaya ng iba na galit sa tunay kong ina. Ipinamulat kasi sa akin ng mama ko na kahit ipinamigay ako ay mahal na mahal ako ng tunay kong ina. Kinailangan lang niyang gawin yon dahil sa malalim na kadahilanan. Papa Dudut, napakaswerte ko kina mama, mabait sila sa akin lalo na ang 2 kong kapatid. Si Kuya Gary at Kuya Philip. Itinuring nila akong tunay na kapatid. Alam din nila ang totoo kaya hindi naging issue ang pagiging ampon ko. Biyuda na si mama, mag-isa niya kaming itinaguyod. May ilang pinto kami na pinapaupahan at doon kami kumukuha ng panggastos sa pang-araw-araw. Nakapangasawa siya ng foreigner at dinala ito sa Germany pagkatapos ng graduation ni Kuya Gary. Umuwi lamang ito noong ako naman ang nakagraduate. Maayos naman ang samahan namin ni na Kuya at minsan nga lamang ay napipikon ako dahil sobrang higpit nilang dalawa pagdating sa akin, Papa Dudut. Ahem! Kuya Gary! Mukhang nakipag-date ka na naman ah. Hindi nagkayayaan lang kami magkakaibigan. Tsaka wala namang maganda sa opisina eh. Ang mga babae ron kung di matanda may mga asawa na. Sus! Choosy ka lang siguro kaya ang tanda mo na wala ka pa rin girlfriend hanggang ngayon. Uy, bata pa ako 12 pa lang kaya ako. Baka tong si Kuya Philip ang matanda na.
Baliw. Sige, ako nang matanda. At least ako may girlfriend. Eh ikaw, bata nga, wala naman chicks. Teka sandali. Huwag mong sabihing bakla ka, tol. Baka kaya wala ka ni isang babaeng pinakilala sa amin kasi bakla ka pala. Sira, hindi ako bakla no. Wala pa lang talaga ako nakikitang babae na para sa akin. Siguraduhin mo lang. Pero kung bakla ka naman, wala namang problema sa amin ni Mama at Richie. Mas matutuwa pa nga siguro si Mama kung bakla ka eh. Oo nga, kuya. Umamin ka na. Maigi na yung ikaw na magsasabi sa amin ng totoo kaysa sa iba pa namin malalaman. Tigilan niyo nga ako. Nga pala, Kuya Philip, sabi ng kaopisina ko aakyat daw siya ng ligaw sa akin. Okay lang ba? Hoy, hindi pwede. Ano ba yan, Kuya Gary? Wala akong balak gumaya sa'yo ha. Gusto ko rin magka-boyfriend tulad ng normal na babae. Wala akong balak tumandang dalaga. Kung gusto mong tumandang binata, ikaw na lang, wag mo akong idamay. Sige, dalhin mo dito sa bahay para makilala namin. Salamat, Kuya Philip. Kuya, bata pa si Richie, hindi pa dapat ligawan yan. 24 na si Richie, Gary. Hindi na bata yan. Isa pa, tapos na naman siya sa pag-aaral. Kaya wala akong nakikitang masama doon. Eh paano kung lokohin lang siya? O kaya naman babaero yung lalaking yun? Hoy Richie, ituro mo muna sa akin yung lalaking yun bago mo papuntahin dito. Gary, pwede ba? Hayaan mong kapatid mo. Buti nga hindi siya sakali nililigawan. Maganda ang kapatid natin, kaya natural lang naligawan yan. Hayaan mo nga siya. Basta, hindi pwede. Ipakilala mo muna sa akin yung lalaking yun. Si Kuya Gary naman ang OA oh. Kaya tuloy kahit nung high school at college ako walang makapanligaw sa akin. Paano? Lagi mo na lang kasing tinatakot. Diba sabi ni Mama pwede na ako mag-boyfriend kapag nakagraduate na ako ng college? Basta, hindi ka pa pwede magpaligaw. Tapos, Gary, hayaan mo na si Richie. Malaki na siya. Siguro naman kaya niya ng sarili niya. Kailangan din niya ng inspirasyon. Huwag mo nang igaya sa'yo yung kapatid mo. Salamat, Kuya Philip! Ang bait talaga ng Kuya Philip ko. Hindi gaya ng iba dyan. Pahag nga sa Kuya Philip kong mabait. ewan ko sa inyo. Papa Dudut, hindi ko alam kung anong nangyayari kay Kuya Gary. Madalas siyang nagsusungit lalo na kapag nagkikwento ako ng tungkol sa manliligaw ko. Overprotective siya at halos walang makalapit sa akin lalo na noong nag-aaral ako. Madalas akong naaasar sa kanya pero palagi akong pinapaalalahanan ni Kuya Philip na ayaw lang ni Kuya Gary na masaktan ako at hindi makapagtapos ng pag-aaral. Naunawaan ko naman kaya lamang madalas kasi na sumusobra na siya. Kaya hindi ko maiwasan na hindi mainis sa kanya, Papa Dudut. Kahit na anong pag-unawa ang gawin ko ay hindi ko pa rin maintindihan ang kahigpitan niya, Papa Dudut. Malayong malayo ang ugali niya kay Kuya Philip. Hindi ito mahigpit at palagi lamang nagpapayo. Kaya siguro mas close ako kay Kuya Philip kesa kay Kuya Gary. Mas nagkikwento ako kay Kuya Philip dahil mas malawak ang pangunawa nito kesa kay Kuya Gary, na laging masungit at laging galit. Kahit wala naman akong ginagawa sa kanya, Papa Dudut. Nalaman ko sa kasama ko sa trabaho na kinausap ni Kuya Gary ang lalaking nagbabalak na manligaw sa akin. Binawalan daw itong pumunta sa bahay namin, bagay na pinagtataka ko. Alam kong narinig niya ang sinabi ni Mama bago umalis na kung sakali na may manligaw sa akin ay ayos lang. Basta sa bahay pupunta at ipapakilala sa mga kapatid ko. Kaya nagtataka ako sa kakaibang ugali ni Kuya Gary. Naguguluhan man ako sa ugali ni Kuya, Papa Dudut, ay minabuti ko na kausapin na lamang si Kuya Philip. Sinabi ko sa kanya na kausapin ng masinsinan si Kuya Gary para hindi na niya ulitin ang ginawa niyang pagkausap sa manliligaw ko. Sinadya kong huwag munang umuwi ng maaga para makapag-usap silang dalawa. Namasyal muna ako, Papa Dudut. Sawang-sawa na kasi ako sa kahigpitan ni Kuya Gary at natatakot ako na baka iyon pa ang dahilan sa hindi namin pagkakaunawaan in the future. Kuya Philip, gabi na.
Bakit wala pa si Richie? Dapat kanina pa siya nandito eh. Nagpaalam ba siya sa'yo? Oo, nagpaalam siya sa akin. Dadaan daw sila sa mall nung kasama niya sa trabaho. May bibilhin lang daw. Mamamasyal o makikipag-date? Tol, hayaan mo na yung kapatid natin. Malaki na yun, ano ka ba? Alam na nun ang ginagawa niya. Paano kung mapahamak siya? May magagawa ka ba? Kuya, alam mo naman na sa panahon ngayon delikado na ang lumabas-labas. Paano kung mapahamak siya? Kung makidnap siya? Huwag kang ang OA. Talo mo pa nagsiselos na boyfriend. Teka, huwag mong sabihin may gusto ka kay Richie. Wala akong gusto sa kanya. Ayoko lang mapahamak ang kapatid ko. Umamin ka sa akin. Kapatid mo ako. Wala dito si mama. Kaya kung may problema, dapat akong unang makaalam. Uy kuya, ano ka ba? Wala nga akong gusto sa kanya. Nagtataka kasi ako eh. Magandang kapatid natin, tisay, matangkad. Pero ni isa walang nangahas manligaw sa kanya nung high school at college. Hindi kaya ikaw ang dahilan? Masisisi mo ba ako kung sakaling magkagusto nga ako sa kanya? Ikaw na rin ang nagsabi, maganda siya. O bakit ikaw? Ni minsan ba hindi ka nagkagusto sa kanya? Ha? Hindi! Dahil kapatid talaga ang tingin ko sa kanya. At hindi naman siguro ako mag-girlfriend kung gusto ko siya, di ba? Kailan mo pa naramdaman na gusto mo siya? Hindi ko alam kuya. Siguro matagal na. Elementary pa lang ako, parang crush ko na siya eh. Lumalim na lang ng lumalim hanggang maramdaman ko na hindi na lang to basta crush. Ramdam ko ngayon kuya na mahal ko na siya. Sinubukan kong pigilan pero hindi ko kaya. Mahal na mahal ko talaga siya. Ngayon pa lang kalimutan mo nang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi magandang tingnan. Kapatid natin siya. Alam natin pareho na hindi natin siya tunay na kapatid kuya. Tsaka hindi ko kayang makita siya na may kasamang iba. Nagsiselos ako tuwing malalaman ko na may nagkakagusto sa kanya. Sa tuwing may naghahatid sa kanya. At oo, aaminin ko. Ako ang dahilan kung bakit wala ni isa na nangahas manligaw sa kanya. Dahil lahat sila tinakot ko. Lahat sila pinagbawalan ko. Walang pwedeng manligaw sa kanya dahil akin siya. Hindi siya sa'yo, Gary. Sa atin na siya lumaki at kulang na lang si mama na nagluwal sa kanya eh. Kalimutan mo nang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi maganda kung sasamantalahin mo yun. Anong gusto mong gawin ko? Iwasan siya, ganon. Hindi ko gagawin yun kuya. Mahal ko si Richie at sasabihin ko sa kanya ang totoo. Nahihibang ka na ba? Alam mo na magagalit sa iyong kapatid mo kapag nalaman niya yan. Hindi ko nga siya kapatid kuya. Hindi ko siya kapatid. Kapatid mo siya. Yan ang itanim mo sa kokote mo. Ano na lang iisipin ni Richie kapag nalaman niya ang totoo? Na mapagsamantala ka. Alam mo na magagalit siya sa oras na sabihin mo sa kanya yan. Magalit na siya kung gusto niyang magalit. Ang mahalaga malaman niya ang totoo. Hirap na ako kuya. Mga bata pa lang tayo, alam ko na kung anong nararamdaman ko para sa kanya. Pinilit ko naman siyang iwasan eh. Kaya lang hindi ko magawa. Pinilit kong itago yung nararamdaman ko pero pilit pa rin kumakawala. Mahal ko siya kuya. Mahal na mahal ko siya. Pero Gary… Hindi mo na ako mapipigilan kuya. Magalit man siya sa sasabihin ko, ayos lang. Ang mahalaga sa akin mapalaya ko na ang nararamdaman ko. Mapalaya ko na ang sarili ko. Hirap na ako kuya eh. Gusto kitang intindihin pero paano kung wala siyang nararamdaman para sa'yo? Masasaktan ka lalo. Paano kung iwasan ka niya? Masaktan ako, masasaktan kuya. Tatanggapin ko kung ano man na maging desisyon niya. Tatanggapin ko ang galit niya. Lahat kuya tatanggapin ko. Kung yun lang ang paraan para makalaya ako sa matagal ko ng kinikimkim na pagmamahal ko sa kanya. Hindi kita papayagan Gary. Mahiya ka sa kapatid mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo kuya, hindi natin siya kapatid. Hindi man natin siya tunay na kadugo, tayo na nagpalaki sa kanya. Hindi matutuwa si mama kapag nalaman niya yan. Sa tingin mo ba matutuwa si Richie? Ha? Kapag nalaman niya yung nararamdaman mo para sa kanya? Habang maaga pa, kalimutan mo ng kalokohang mong yan. Dahil hindi kita hahayaan na gawin sa kanya yan. Wala ka nang magagawa. Hindi ikaw ang magdedesisyon. Si Richie. Hoy, Gary! Sandali! Papadudot narinig ko ang mga pinag-usapan ni Kuya Philip at ni Kuya Gary. Nagulat pa si Kuya Gary noong lumabas ito. Tinanong ako kung may narinig ako pero nagkunwari akong walang narinig. Sinabi ko na lamang sa kanya na kadarating ko lamang at wala akong narinig. Papadudot gulat na gulat ako sa mga narinig ko. Hindi man lang pumasok sa isipan ko na may gusto sa akin ang kapatid ko. Kaya pala walang nangahas na manligaw sa akin dahil kay Kuya Gary. Hindi ko man lang nahalata yon at akala ko noon ay sadya lamang overprotective siya sa akin.
Gulong-gulo ako ng mga sandaling yon pero mas pinili ko ang magkunwaring walang alam sa mga nangyari. Hindi ko alam kung paano ako kikilos kapag nakaharap akong muli kay Kuya Gary. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin nang hindi ako nag-iisip na may iba siyang intensyon sa akin. Gusto ko siyang iwasan pero paano ko gagawin yon nang hindi sila nakakahalata na alam ko na ang katotohanan. Maaga ako nagising papadudot o mas tamang sabihing halos wala akong tulog. Hindi ako pinatulog ng mga nalaman ko. Mabait si Kuya Gary, matangkad at gwapo naman. Marami nagkakagusto sa kanya, nakaklase ko at ibang mga sections. Pero hindi ko talaga siya nagustuhan man lamang dahil kapatid talaga ang turing ko sa kanya. Kaya hindi ko pa rin maubos maisip na magkakagusto ito sa akin. Magkasabay kaming lumaki at madalas kaming nag-aaway at madalas niya akong inaasar. Kaya hindi man lang sumagi sa isipan ko na magugustuhan niya ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging komplikado ang sitwasyon naming tatlo. Palagi ko nang nakikita nag-aaway sina Kuya Gary at si Kuya Philip. Hindi nila alam na naririnig ko ang pinag-uusapan nila. Hindi ko alam kung matatawa ako o maiinis sa kanila. Pero pinili ko na lamang na manahimik para hindi lalong lumaki ang gulo. Pero hirap na hirap din ako dahil naiipit ako sa kanilang dalawa. Papadudot na awa ko kay Kuya Gary dahil sa sitwasyon pero wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Mataas ang tensyon sa pagitan ni Kuya Gary at Kuya Philip, Papadudot, at pareho silang tahimik at walang gustong maunang magsalita. Pinanindigan ko muna ang pagkukunwaring walang narinig para hindi lalong bumigat ang sitwasyon pero aaminin ko, Papadudot. Kinakabahan ako sa kanilang pala ako dahil may iba pala siyang intensyon. Pero nauunawaan ko naman si Kuya Gary dahil maging ako ay naging kagaya niya. Oo, Papadudot. Gaya ni Kuya Gary ay minahal ko si Kuya Philip. Kagaya ni Kuya Gary ay mapanamantala din ako. Ang pagkakaiba lang namin ay mas pinili kong iwasan at pigilan ang nararamdaman ko dahil alam kong hindi yon tama. Alam kong mali. Pero gaya ni Kuya Gary ay makulit din ang puso ko. Palihim din ako nagmamahal kay Kuya Philip. Pero hindi na nila kailangan malaman ang tungkol sa bagay na yon para hindi na lalong maging komplikado ang lahat, Papadudot. Kuya Gary, andyan ka na pala. Tara, kain tayo. Sige, salamat. Busog pa ako. Si Kuya ba, nandito na? Wala pa, pero tumawag siya sa akin kanina. Gagabihin daw siya. Hindi daw siya dito kakain. Mabuti naman. May sinasabi ka, kuya? Wala. Sabi ko baka may date siya kaya wala pa siya dito sa bahay. Ah, siguro nga. Tara, kain tayo, kuya. Sabayan mo ako. Hindi na, salamat na lang. Pwede ba tayo mag-usap pagkatapos mong kumain? Sige. Tungkol saan? Mamaya na lang. Tapusin mo muna yung pagkain mo. Tapos naman na ako. Ano bang pag-uusapan natin, kuya? Kumusta ka sa trabaho mo? Okay naman, kuya. Minsan nakakapagod ang trabaho pero masaya naman ako. Ikaw, kuya, kumusta rin trabaho mo? Maaga ka yata umuwi ngayon. Wala ba kayong lakad ng mga barkada mo? Wala kaming lakad. Sinadya ko talagang umuwi ng maaga. Mabuti nga wala si kuya para magkausap tayo na maayos at walang istorbo. Naks, ang seryoso ng kuya ko ah. Ano bang napaka-importanteng pag-uusapan natin na hindi dapat malaman ni Kuya Philip? Baka mamaya magtampo yun at hindi natin siya sinali sa usapan. Hindi naman lahat ng pag-uusapan natin dapat alam niya eh. Kilala mo naman si kuya, di ba? Masyadong pakialamero yun. Sus! Hindi ka pa nasanay kay Kuya Philip. Ganun naman talaga yun. Hayaan mo na. Ganun talaga pagpanganay. Minsan kasi kuya makulit ka rin eh. Richie, ayoko na siyang pag-usapan. Tungkol sana sa atin ang gusto kong pag-usapan nating dalawa.
Ang seryoso mo, kuya, ha? Kinakabahan ako. Pero sige, sabihin mo nang sasabihin mo. Basta kuya, wag mo lang ako utangan ha. Wala pa akong sweldo. Hindi ako uutang. Ang gusto kong sabihin sa'yo Richie, mahal kita. Mahal din naman kita kuya eh. Kapatid kita kaya mahal kita. Mahal ko kayo ni Kuya Philip. Mahal kita hindi lang bilang kapatid. Mahal kita higit pa sa isang tunay na kapatid. Alam ko na hindi tama. Pinalaki tayo ni mama na hindi iba. Ipinamulat niya sa atin na kahit na hindi tayo tunay na magkadugo, dapat magturingan tayong magkakapatid. Pero anong gagawin ko? Hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko eh. Pero kuya… Alam ko na magugulat ka kapag nalaman mo ang totoo. Pero gusto kong malaman mo na pinigilan ko naman ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Pero hindi ko na kaya. Hirap na ako. Kuya, alam ko na masakit ang sasabihin ko pero kapatid lang ang tingin ko sa'yo. Hindi kita gustong saktan pero yun lang ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Hindi kita kayang mahalin ng higit pa ron. Dahil ba si Kuya Philip ang gusto mo? Richie, hindi ako bulag. Alam ko na gusto mo si Kuya. Gusto mo siya ng higit pa sa isang kapatid. Pero gaya ko, pinipigilan mo lang din ang sarili mo. Hindi totoo yan! Wala akong gusto kay Kuya Philip! Talaga? Hindi ako manhid, Richie. Bakit? Ano bang meron si Kuya Philip na wala ako? Ewan ko sa'yo! Wala naman pala tayong mahalagang pag-uusapan. Mabuti pa matulog na lang ako. Itulog mo na lang rin yan, Kuya Gary. Sige, mauna na ako sa'yo. Maaga pa ako bukas. Teka, Richie, sandali. Good night, Kuya. Papa Dudut, pagkatapos ng pag-amin ni Kuya Gary sa nararamdaman niya sa akin, ay pinilit kong umiwas sa kanya. Alam ko na alam niya ang dahilan. Pero sa halip na tumigil siya at kong ginagawa sa kanya at hindi ko na siya mayakap o mahalikan sa pisngi bago ako umalis. Nagaya ng nakasanayan ko ng ginagawa sa kanila ni Kuya Philip, Papa Dudut. Nagulo ang mundo ko sa ginawang pag-amin ni Kuya Gary sa akin. Ang daming nabuong sagot sa mga tanong ko. Kaya pala ganoon na lamang ang pagprotekta niya sa akin ni Kuya Gary, kaya pala sobrang higpit si Kuya Philip at mas mabait kumpara kay Kuya Gary. Easy go lucky kasi si Kuya Gary at parang walang balak magseryoso sa buhay. Samantalang si Kuya Philip naman ay seryoso at responsableng tao. Alam ko kung gaano kahirap ang nararamdaman ni Kuya Gary ngayon. Dahil pareho lang kami ng sitwasyon. Mahal ko si Kuya Philip pero hindi ako kasing tapang ni Kuya Gary na aminin ang katotohanan, Papa Dudut. Pero parating na yun. Nagpaalam siya sa akin kanina na gagabihin siya. May pupuntahan daw sila ng kaibigan niya. Bakit mo pinayagan? Matanda ng kapatid mo. Alam na niya kung anong ginagawa niya. Good evening mga kuya. Hoy, bakit ngayon ka lang? Lumabas kasi kami ng mga kaibigan ko. Nagpaalam ako kay Kuya Philip kanina. Sa akin hindi ka nagpaalam. Ano ba ako sa bahay na to? Tau-tauhan? Hindi naman sa ganun kuya. Kaya lang sanay naman ako na kay Kuya Philip lang nagpapaalam. Isa pa alam ko naman na hindi mo ko papayagan eh. Yun na nga eh. Pag si Kuya pumayag, hindi ka na nagpapaalam sa akin. Palibhasa kasi hindi mahalaga sa inyong dalawa ang opinyon ko. Hindi mahalaga sa inyo kung anong sasabihin ko dahil kayong dalawa lang naman na nagkakaintindihan eh. Mamaya saan pa mapunta ang usapan na yan eh? Sige na, magbibihis muna ako. Eto kasing kuya na ipinagmamalaki mo eh. Akala mo kung sinong santo. Baka nga nagsiselos din to kapag may ibang lalaki naman niligaw sa'yo. Kasi may gusto din sa'yo tong si Kuya Philip. Hindi ba kuya? Hoy! Hindi ako kagaya mo. Mahal ko si Richie bilang kapatid. At isaksak mo yan sa kokote mo. Isaksak mo sa kokote mo na hindi iba sa atin si Richie. Kapatid natin siya. Hindi ko siya kapatid! Nasasabi mo yan sa harap ng kapatid mo? Hindi ka na nahiya. Ni minsan hindi ko inisip na hindi natin siya kadugo. Yan ang ipinamulat sa atin ni Mama. Mahal ko siya kuya. Hindi bilang kapatid.
at uulit-ulitin ko yon sa mukha mo. Palibasa kasi, ikaw kahit may gusto ka na sa kanya, pinipilit mo pa rin itago dahil hipokrito ka! Duwag ka! Hindi ako duwag at hindi ako ipokrito. Hindi lang ako malisyoso kagaya mo. Maayos ang relasyon ko sa girlfriend ko at hindi ko sisirain ang samahan namin dahil lang sa maling akala mo. Tumigil na kayo! Kung ganyan ka ng ganyan, Kuya Gary, mapipilitan ako umalis sa bahay na to. Tatawagan ko si Mama. Isusumbong ko kayong dalawa. Talaga? Isusumbong mo kami? Alam mo ikaw isa ka pa eh. Alam ko naman na gusto mo rin si Kuya Philip. Mas close kasi kayo kaya nahawa ka na sa kaipokritohan nito. Hindi ako tanga at lalong hindi ako bulag. Nakikita ko kung paano kayo magtitigan ni Kuya. Alam ko kung anong nararamdaman mo para sa kanya dahil yan din ang nararamdaman. Walang kakwenta-kwenta pinag-aawayan nyo. Bukas na bukas kakausapin ko si Mama. Hindi pwedeng hindi niya malaman ang nangyayari dito. Diyan! Diyan ka magaling! Sumbong agad! Sip-sip ka kasi! Sige sabihin mo! Para ako na naman ang kontrabida! Hindi ako sip-sip. Nagkataon lang na di ako tulad mo na gustong samantalahin ang sitwasyon na to. Matulog ka na! Bago pa kita patulan. Sumusobra ka na eh. Kahit kailan talaga Alam mo na! O ano? Puro ka namang talak eh. Ganyan lang naman ang alam mong gawin eh. Sumbongero ka na, mayabang ka pa. Masyado kang bait-baitan. Sobrang pabibo mo kay Mama. Para ako na naman ng masama. Alam ko na yan. Style mo, bulok. Kapal na mukha mo. Ikaw ang makapal ang mukha! Walang hiya ka! kayo! Akala mo palalagpasin ko to? Hindi! Kuya Gary, tumigil ka na! Sige! Kala mo di kita papatulan ha? Hindi po. Dalawa dahil sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Tumawag ako kay Mama para sabihin ang lahat at nag-alala si Mama at gustong kausapin si Kuya Gary para pagalitan. Pero pinigilan ko siya at sinabi ko na lamang na mas maigi kong lilipat na lamang muna ako ng bahay para hindi lalong magkaproblema. Masikip na ang bahay namin para sa aming tatlo at hindi laging maiiwasan ang bangayan o away. Lalo na at alam na naming pare-pareho ang totoong nararamdaman ni Kuya Gary sa akin, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na matagal na akong may gusto kay Kuya Philip. Pero pinilit kong iwaksi yon dahil alam ko na hindi tama. Na mali ang nararamdaman ko. Alam ko rin na hindi kami tunay na magkapatid kaya kung tutuusin ay pwede ko siyang mahalin. Pero iniisip ko ang sasabihin ni Kuya Gary. Noong sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip, may kung anong saya ang naramdaman ko. Pilit kong itinago ang nararamdaman ko dahil ayokong makasakit ng damdamin. Gusto kong paniwalaan ang sinabi ni Kuya Gary na may gusto sa akin si Kuya Philip pero sa totoo lang ay wala akong nakikita o nararamdaman na nagkakagusto siya sa akin. Basta mang sabihin na ako ang may gusto kay Kuya at hindi si Kuya ang may gusto sa akin. Bagay na nararamdaman ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Mama na umalis ako ng bahay. Bagkos ay nag-decide siya na ayusin na lamang niya ang papeles ko para sumunod ako sa kanya doon. Sinabi ko kay Kuya Philip ang lahat ng mga sinabi ko or sinabi ni Mama sa akin. At biniling ko din sa kanya na huwag sasabihin kay Kuya Gary dahil baka pagsimulan na naman ang awa yon. Nakakatawang nangyari sa amin, Papa Dudut, dahil para kaming boomerang. Gusto ako ni Kuya Gary pero hindi ko siya gusto. Gusto ko si Kuya Philip pero si Kuya naman may mahal ng iba. Sana si Kuya Gary na lamang din ang minahal ko para hindi na naging mahirap ang lahat. Alam ko naman na papayag si Mama kung sakali kaya nga lang ay wala talaga akong nararamdaman sa kanya. Papa Dudut, habang tumatagal ay lalong nagiging magulo ang sitwasyon naming tatlo. Si Kuya Gary madalas akong sinusundo sa trabaho. Bakod na bakod ako. Hindi ko naman magawang tumanggi dahil baka kung ano ang isipin niya. Hindi ko alam kung paano ako titigilan ni Kuya Gary kaya naisipan ko na ipakilala sa kanya ang katrabaho ko na nanliligaw sa akin.
Nagkunwari akong sasagutin ko na ang katrabaho ko pero nagbanta si Kuya Gary. Papa Dudut, natatakot ako kay Kuya Gary kaya naman nagsumbong ako kay Kuya Philip. Pero sa ginawa kong pagsusumbong ay lalo lamang lumala ang away nilang dalawa. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kung dati ay kaya ko pa ang sarili ko. Ngayon ay nakakaramdam na ako ng takot sa Kuya Gary ko. Papa Dudut, hindi man sang-ayon si Mama at Kuya Philip sa gagawin ko, ay pinaliwanag ko sa kanila na kailangan kong umalis sa bahay dahil iba na ang sitwasyon. Naawa din naman ako kay Kuya Gary kaya nga lamang ay hindi ko talaga siya gusto. Kung halimbawa naman na si Kuya Philip ang nagkagusto sa akin ay hindi ko rin siguro sasagutin dahil hindi magandang tignan. Lumaki kami na magkakapatid at mamamatay kaming magkakapatid. Alam ko na ang nangyayari lamang na ito ay dahil sa malayo si Mama. Pero alam ko na malalampasan namin ang kaguluhang ito, Papa Dudut. Pwede ba tayo mag-usap? Habang wala pang Kuya Gary mo? Tungkol saan, kuya? Sinabi sa akin ni Gary na may gusto ka raw sa akin. Maniwala ka kay Kuya Gary. Alam mo naman yun. Gumagawa na naman ng kwento para lang lalo tayong gumulo. Mabuti naman. Dahil ayoko nang dagdagan pa ang problema. Problema lang pala sa tingin mo kung totoo nga ang sinasabi ni Kuya Gary. Richie, kung totoo man yun ngayon pa lang pigilan mo na. Masasaktan ka lang. Sa'yo pa talaga nang galing yan? Ang yabang mo naman, kuya. Ano naman kung masaktan ako? Ang mahalaga alam mo ang nararamdaman ko. May girlfriend na ako. Bakit kuya? Porke ba may girlfriend ka na hindi na kita pwedeng mahalin? Richie, hanggat maaga kalimutan mo nang tungkol sa bagay na yan. Paano kung ayaw kong gawin ang sinasabi mo? Pwede ba wag kang makulit? Kay Gary mo na lang ibaling ang pagtingin mo. Tsaka wag mo nga ako pinaglololoko. Kuya, seryoso ko. Sa totoo lang, kung ikaw ang nagsabi na may gusto ka sa akin, baka pumayag ako. Wala talaga akong nararamdaman para kay Kuya Gary eh. Pero Kuya Philip, kung ang inaalala mo isisirain ko ang relasyon yung dalawa ng girlfriend mo, hindi ko gagawin yun. Nagkausap na uli kami ni Mama. Alam na rin niya ang tungkol sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero hindi naman yun ganong kalala na kagaya ng kay Kuya Gary. Siguro, tama si Mama, baka kaya ako nagkakagusto sa'yo. Kasi hindi natin naranasan magkaroon ng ama. Tama si Mama. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Sana si Kuya Gary makahanap na ng babae na para sa kanya. Kasi kung nagawa kong iwasan ang nararamdaman ko para sa'yo, malamang si Kuya magagawa niya rin yun. Siguro, sana. Pero baka hindi rin niya agad magawa. Dahil kita ko kung gaano kanya kamahal. Richie, kung sakali ba na hindi tayo lumaking magkakasama, palagay mo ba pwede mong magustuhan ng Kuya Gary mo? Ewan ko. Kasi kung yung nararamdaman ko ngayon ang tatanungin, baka hindi. Ewan ko ba kuya, mabait naman siya eh, kaya lang wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa Kuya Gary mo. Kasi sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, nagagawa niyang manira ng tao. Alam mo ba na kinausap niya ang girlfriend ko at sinabi na bantayan ako dahil baka raw humanap ako ng iba. Grabe na talaga si Kuya Gary. Minsan hindi nag-iisip. Hindi naman siya dating ganyan eh. Kung may kakilala nga lang ako na pwede kong ireto kay Kuya, ginawa ko na. Kaya lang may mga asawa na yung mga kasama ko sa bangko. Ako din eh. Wala rin akong kakilala. Teka, bakit kaya wala pang kuya mo? Baka mamaya lasing na naman yun. Hayaan mo na lang muna si Kuya Gary. Baka nagtatanggalan ng kurta ng utak yun. Sana babalik na yung dati nating samahan, no? Para masaya na uli tayo. Wow! Mukhang seryoso usapan niyo ah. Anong ganap? Kayo na bang dalawa? Magsyota na ba kayo? Oh, lasing ka na naman. Hindi ako lasing. Nakainom lang. Congrats nga pala kuya. Ano? Sasabihin ko na ba sa girlfriend mo na may syota ka ng bago? Na kayo na nito ni Richie? Ha? Tatawagan ko na ba siya? Pwede ba kuya umayos ka? Hindi makitid ang utak namin ni Kuya Philip, alam namin kung saan kami dapat lumugar. Talaga?
So ako makitid ang utak ko, ganon. Makitid ang utak ko dahil minahal kita. Yun ba ibig mo sabihin? Ha? Wala akong sinabing ganyan. Hoy, hindi ako tanga. Alam ko na yung mga galawang ganyan. Siguro may nangyari na sa inyo ni Kuya, no? Oh, Richie! Hindi ako kasing baba ng tingin mo, Kuya Gary. May delikadesa ako. Oo, inaamin ko mahal ko si Kuya Philip. Gusto ko siya. Pero ni minsan, hindi niya sinamantalang pagkakataong yon. Hindi niya ako binastos. Inunawa niya ako. Bakit ba kasi siya pa? Bakit hindi na lang ako? Mahal na mahal kita. Ako na lang ang mahalin mo. Pangako hindi kita sasaktan. Susundin ko lahat ng gusto mo, magbabago ako. Hindi na ako iinom ng alak, hindi ko naaawahin si Kuya. Pagbigyan mo lang ako. Gary, tama na. Mabuti pa magpahinga ka na. Bukas na lang kayo mag-usap ng kapatid mo. Hindi ko nga siya kapatid! Huwag kang makialam dito! Palibhasa kasi hindi ikaw ang nasa katayuan ko, kaya ganyan ka na lang magsalita. Mahal ko si Richie, mahirap bang intindihin yon? Richie, parang awa mo na. Mahal na mahal kita. Bitawan mo nga yung kamay ko, Kuya Gary. Mahal kita, bigyan mo naman ako ng pagkakataon na ipakita yun sa'yo. Bigyan mo ako ng pagkakataon na ipakita ko kung gaano kita kamahal. Sige naman na, Richie. Please. Kuya, pwede ba? Tigilan mo nga ako. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wala akong nararamdaman para sa'yo? Magpahinga ka na. Lasing ka lang eh. Sige na kuya, bukas na tayo mag-usap. Halika na. Ihatid na kita sa kwarto mo. Bukas na kayo mag-usap ni Richie. Kuya, tulungan mo naman ako. Mahal ko talaga si Richie. Kuya, sabihin mo naman sa kanya. Sabihin mo sa kanya para maniwala siya. Tulungan mo naman ako, kuya. Halika na sabi eh. Lumakad ka. Halika na. Kuya. Kuya, mahal si Richie, kuya. Kuya. Papa Dudut, dahil sa mga nangyari ay nag-decide akong lumipat ng bahay pansamantala. Lumipat ako sa isa sa mga bakanting bahay na paupahan ni Mama. Nasa isang compound din kami, ayaw kasing pumayag ni Mama na malayo ako sa mga kapatid ko. Gusto niya na mababantayan pa rin ako ng mga kapatid ko. Ang pagkakaiba nga lamang ay wala kami sa iisang bubong. Hindi na ako maiilang sa tuwing uuwi si Kuya Gary. Makakakilos ako ng maayos na walang inaalalang tao. Kahit na hindi ko gusto na umalis sa bahay ay ginawa ko pa rin. Dahil alam ko na yun lamang ang paraan para makaiwas ako kay Kuya Gary. Papa Dudut, palagi pa rin nakabantay sa akin si Kuya Gary. Natatakot man ako sa kanya ay hindi ako nagpapahalata. Madalas kong kausap si Kuya Philip at alam ko na lalong ikakagalit ni Kuya Gary kapag nalaman niya na nag-uusap kami ni Kuya Philip. Pero natatakot na ako kay Kuya Gary, Papa Dudut. At si Kuya Philip lang ang alam kong pwede kong takbuhan. Kahit na inamin ko sa kanya na mahal ko siya ay hindi niya yon sinamantala. Nakita ko na tunay na kapatid lang ang turing niya sa akin, Papa Dudut. Matagal kong pinaglabanan ang nararamdaman ko kay Kuya Philip. At napagtagumpayan ko yon. Maayos man ang pamilyang napuntahan ko, ay may mga pagkakataon na hindi ko pa rin maalis sa isipan ko ang tunay kong nanay. Kahit na sabihing masaya naman ako sa buhay ko ngayon ay parang may kulang. Parang bigla ko naisip kung ano kaya ang itsura ng nanay ko. Kung nasaan na siya. Kung ilan na ang kapatid ko, ang daming tanong na biglang pumasok sa isipan ko tungkol sa tunay kong pagkatao. Pero hindi ko na inalam uli kay Mama ang tungkol sa tunay kong ina. Hindi raw ito nag-iwan man lang ng picture dahil katwiran daw nito ay para mukha na lang ni Mama ang isipin ko na nanay ko. At makakagulo lamang daw sa akin pagdating ng panahon kapag naisip kong hanapin siya. Ayaw daw nitong magkaroon ng anumang kaugnayan sa akin. Masakit sa akin, Papa Dudut, pero wala naman ako magagawa. Siguro ay tama na rin na wala na nga akong alam tungkol sa tunay kong ina. Para hindi na magulo lalo ang mundo ko.
Nakausap ko na si Mama. Mukhang mapapabilis ang pag-alis ko. Gusto ko nga sana makausap si Kuya Gary ng maayos. Kailan daw ang alis mo? Baka bago magpasko wala na ako rito. Sigurado malulungkot ang Kuya Gary mo. Alam mo, sa totoo lang, naawa ko sa kapatid natin na yun eh. Ako rin kuya, naawa din naman ako sa kanya. Kaya lang, wala talaga akong nararamdaman para sa kanya. Ayoko naman mas masaktan siya sa pambabaliwala ko sa nararamdaman ko sa kanya. Gabi-gabi ko ngang pinagdadasal na sana maging maayos na si kuya. Kaya nga eh. Mabuti pa siguro ayayin natin ng kuya mo na mag-outing. Matagal na nating di nagagawa yun eh. Magbakasyon tayo. Yung tayong 3 lang. Tapos mag-usap tayo ng maayos. Yung hindi nagbabangayan. Gusto ko yan kuya. Teka, asa ba si Kuya Gary? Huwag mo sabihing nagiinom na naman. Hindi na maganda yan. Nasa kwarto, nagmumukmok. Kinausap kasi namin siya ni Mama. Nag-video call kagabi. Anong sabi ni kuya? Naniwala ba? Siguro kasi maayos naman ang paliwanag ni Mama. Biniro pa nga siya eh. Hahanapan daw siya ni Mama ng foreigner doon. Yung blonde daw, kaso ayaw. Ipinipilit talaga na ikaw ang gusto eh. Sabihin mo nga sa akin, ano ba pinakain mo doon? Eh, pangit mo naman. Ano kaya nagustuhan ng kuya mo sa'yo, no? Maganda ako, no? Mas maganda pa nga ako sa girlfriend mo eh. Hoy, mas maganda girlfriend ko sa'yo. Kuya Gary mo lang naman na nagagandahan sa'yo eh. Oy, hindi ah! Madaming gustong manligaw sa akin, natatakot lang sa inyo ni Kuya Gary. Ay, teka kuya. Mabuti pa kulitin natin si Kuya Gary gaya ng dati. Ano, game? Sige, tara. 1, 2, 3! Sige, kilitin mo yan. Hanggang sino kinakatawa. Tama na, nakikiliti na ako. Ano ba kayo? Kuya, ganyanan ha? Aba, namamalo ka pa ng una na. Oh, yan ang sayo. Ang aga nyo naman mangulit kasi. Nananahimik yung tao rito eh. Namiss ka kasi namin. Masyado ka kasing seryoso nitong mga nakarang araw. Kaya napagkasunduan namin ni Richie na bulabugin ka. Napag-usapan nga rin namin na maganda siguro kung magbakasyon tayong 3. Ano sa tingin mo? Saan naman tayo pupunta? Mag-beach tayo! O kaya, akit tayo sa bundok! Tara sa bundok. Isisigaw natin doon ang mga tampo natin sa buhay. Kuya, Bunso, pasensya na kayo ha. Alam ko na hindi maganda yung inasal ko kaya pasensya na talaga kayo. Siguro nga tama si Mama. Baka nadala lang ako ng emosyon ko. Ayoko rin naman na masira yung pagiging magkakapatid nating 3 dahil lang sa kalokohan ko. Aaminin ko, hindi ko ganun kadaling makakalimutan ang nararamdaman ko para kay Bunso. Pero pipilitin kong kalimutan. Isa pa, kung kami naman talaga ang nakatakda, gagawa naman ng paraan ng tadhana para maging kami talaga. Sa ngayon, susubukan kong ibaling sa ibang nararamdaman ko. Salamat naman kung ganun. Ang mahalaga, magkasundo tayong 3. At lagi nating isipin na hindi man si Mamang nagluwal kay Bunso, kapatid natin siya. At mamahalin natin siya at poprotektahan. Salamat mga kuya ko. Pero, pwede ba huwag kayo masyadong mahigpit, ha? Ayoko kasing tumandang dalaga. So paano yan? E di pwede na ako mag-boyfriend. Pwede bang wag muna? Doon ka na lang mag-boyfriend sa Germany. Baka mawala pa ako sa wisyo eh. Isa pa, hayaan mo na sunduin pa rin kita sa trabaho gaya ng dati. Ha? Pangako, hindi na ako magsasalita o gagawa ng hindi maganda. Gusto ko lang makasiguro na ligtas ka. Oo nga naman, Bunso. Hayaan mo na ang kuya mo na sunduin ka pa rin niya. Sige na nga. Total naman malapit na akong umalis kaya sasamantalin ko ng araw na magkakasama tayo. Alam niyo mga kuya, mamimiss ko kayo. Ikaw din naman. Mamimiss ka namin. Oo nga eh. Mamimiss namin yung sunog na sinaing. Ang sunog na itlog, hotdog at isdang prito na durug-durug. Tama. Ang sasama niyo. Kasalanan niyo yan. Hindi niyo ako tinuruan eh. Tapos magrereklamo kayo. Sus, hindi tinuruan. Ang sabihin mo, tamad ka lang talaga. Ah, talaga ha? Kuya Philip, attack! Attack! Uy! Kulit niyo naman eh. Papa Dudut, naging maayos ang samahan naming magkakapatid.
Palagi pa rin pinapaalala ni Mama sa amin na magmahalan kaming tatlo dahil magkakapatid kami. Huwag daw naming kakalimutan na magrespetuhan sa isa't isa at magdamayan kung may problema. Papa Dudut, masasabi ko na napakabuti ng mga taong kumupkop sa akin. Nagkaroon man kami ng matinding problema, sa bandang huli ay kami rin ang lumutas at nagdamayan. Papa Dudut, nandito na ako ngayon sa Germany. May boyfriend na rin po ako. Si Kuya Philip naman ay nagpakasal na rin sa girlfriend niya at nagkaanak sila. Nagbabalak din silang bumisita dito sa amin ni Mama at si Kuya Gary naman ay may asawa na rin. Kaklase ko noong college ang napangasawa niya. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng pinagdaanan naming magkakapatid ay naayos namin ang aming samahan. Nakabuo kami ng sari-sarili naming buhay nang hindi na iniisip ang nakaraan. Mapag-uusapan man ay tinatawanan na lamang naming magkakapatid yon at iniisip na parte na sadya sa buhay ng magkakapatid ang mga mabibigat na pagsubok. At ito ang nagpatatag lalo ng aming samahan. Papa Dudut, hindi ko na rin po hinanap ang tunay kong ina at hindi ko na inalam ang mga bagay tungkol sa kanya. Alam ko na kahit sabihin sa akin ni Mama na ayos lang na hanapin ko siya ay masasaktan pa rin siya. Alam ko na may bahagi sa pagkatao ko na kulang dahil sa pinagmulan ko. Pero napupuna naman yon ni na Mama at ng dalawa kong kuya na mabait. Hahayaan ko na lamang na ang panahon ang gumawa ng paraan para magkita kami ng tunay kong ina. At kapag nakita ko siya o nakilala, Papa Dudut, magpapasalamat pa ako sa kanya dahil tamang pamilya ang napagbigyan niya sa akin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana'y kapulutan po ng aral at maging inspirasyon sa lahat ang aking kwento. Matuto tayong magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin sa bawat araw. Magmahalan tayong magkakapatid at magdamayan. Itaas natin ang isa't isa at huwag nating ibagsak kapag umangat ang iba. Lagi nating tatandaan na pamilya lang natin ang matatakbuhan natin sa oras na binabayo tayo ng matinding problema. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Richie. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong alaala sa nakaraan na paminsan-minsan ay dumadampi sa ating isipan. Mga alaala mula sa ating pagkabata na kailanman ay hindi na maibabalik pa at hindi na mararanasan. Ikaw kabarangay, anong memorya mo sa iyong kabataan nang hindi mo makakalimutan? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo. Sumulat po ko sa inyo para i-share ang isang nakakatuwang alaala ko mula noong kabataan ko na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makakalimutan. Isa itong kwento na tiyak akong makakarelate ang lahat, lalo na sa mga kaidaran ko na dumaan sa parehong henerasyon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jepong, 38 years old at isang city guard. Ang kwento ay nangyari 16 years ago. Di pa uso noon ng Facebook at isa pa lamang akong hamak na binatang tambay noon. Wala pang social media ng panahon namin. Ang tanging kinakaadikan ng mga kabataang tulad ko noon ay ang pagtitext sa cellphone. Isa sa mga hindi ko malilimutan noong panahon ko ay noong nauso ang pagkakaroon ng text clan.
Para sa mga hindi po nakakaalam, sa mga Gen Z, ang clan ay grupo ng mga taong karaniwan ay hindi magkakakilala na nagmula pa sa iba't ibang mga lugar. Ang mga miyembro nito ay araw-araw na nag-uusap sa text, nag-a-update sa mga kaganapan sa buhay nila at nagsisend ng mga kung ano-anong quotes sa pamamagitan ng group messaging. Sa panahon ngayon, ang tawag naman dito ay group chat. Pero sa panahon namin, sa halip na isahang pag-send ang ginagawa sa message namin ay mano-mano namin po itong pinapadala. Kung nakaregister ka naman sa Anlitext na promo, ay maaari mo itong isend to all sa lahat ng miyembro ng inyong clan. Ang tawag namin doon ay GM o yung group message Papa Dudut. Ano na naman tong GM na sinend mo? Lyrics yan ng bagong kanta. Ganda no? Relate ka ba? Tungkol yan sa taong iniwan. Ang drama mo naman. Paano ka makaka-relate sa ganyan wala ka namang nobya? Bakit? Yung may girlfriend lang ba kailangang makarelate sa lyrics ng mga kanta? Hindi naman, pero ang corny kasi. Dapat yung mga nakakatawang joke ang gini-GM mo para nakaka-good vibes. Sus, di mo lang alam kasi yung kanta eh. Hindi nga, tsaka hindi ako interesado. Hindi naman ako mahilig sa mga banda-banda na yan eh. Kaya di ka makarelate sa kung anong sikat ngayon eh. Sa bagay, matanda ka na pala. 27 lang ako boy. 5 taon lang pagitan natin. Kung makapagsalita naman to. Matanda na yun. Ikaw nga yata pinakamatanda sa clan natin ngayon eh. Sira ulo to. Pasalamat ka nga, sinali pa kita sa clan eh. Nakasali nga, pero ang boring naman ng clan mo. Wala man lang maayos na kausap dun. Puro bata kasi. Tapos iilan lang yung kaidara natin dun. Sinali lang din naman kasi ako ng katrabaho ko doon, pampatay oras. Pero kung naghahanap ka ng mas magandang grupo, may bagong clan na nagre-recruit sa akin ngayon. Talaga? Oo, bawal ang bata doon. Walang menor de edad. Kaya mas maganda to kaysa sa clan na meron tayo ngayon. Sali mo ako, dali. Kung gusto mong sumali, kailangan mo munang umalis sa current clan natin ngayon. Bakit naman? May rules sila na 1 clan per person lang eh. Hindi sila tumatanggap ng taong member na ng ibang clan. Bakit daw? Ewan ko. Exclusive lang daw sila eh. Ang dami naman nilang alam. Clan lang naman yan eh. Hindi lang yun kasi basta-bastang clan. Halos lahat ng member doon, sobrang close na nila sa isa't isa. Magkakaibigan na sila. May mga nagkatuluyan na nga rin eh. Talaga? Pero hindi ba bawal magpakilala sa mga clan? Dapat may gamit kang codename? Oo, bawal. Pero wala naman silang magagawa kung nagkagustuhan yung mga clanmates eh. Tsaka hindi na nila malalaman kung may mga nakikita mang clan members. Hindi rin maiiwasan yon kasi may mga nagaganap namang grand eyeball. Marami bang babae doon? Marami. Isa tong clan na to sa pinakasikat na clan ngayon. Daming ang sumasali eh, kaya pili lang talaga yung kinukuha nila. Tsaka may limit lang ata yung bilang ng members. Paano ba makasali? Kailangan may kakilala kang member. Yung katrabaho ko member ngayon dun. Pwede niya tayong ipasok kung sakali. Sali tayo. Alis na tayo sa clan natin ngayon. Puro coach lang naman nare-receive kong text sa kanila eh. Sige, sasabihan ko yung katrabaho ko. Baka sakaling dito na ako makahanap ng girlfriend. Malay mo. Balita ko, madalas silang nag-grand eyeball eh. At ang sabi, marami raw magagandang babae sa clan nila. Gusto ko yan. Para makakilala naman tayo ng bagong kaibigan. Teka lang, itetext ko na yung katrabaho ko. Nag-send yun nung nakaraan ng form na kailangang sagutan eh. Teka, kailangan pa bang magbigay ng personal information? Oo, pero yung mga admin lang naman na makakaalam ng impormasyon na ibibigay mo. Bawal pa rin magpakilala. Pero dapat alam ng mga admin yung totoong pagkakakilanlan mo. Para kung sakaling may masamang mangyari o kung may gawin kang hindi maganda, madali ka lang nilang matuntun. Nakakatakot naman pala yung clan na yan. Nakakatakot kung may plano kang gumawa ng masama. Pero kung ang hanap mo lang naman ay kaibigan o girlfriend, mag-i-enjoy ka rito. Yun ang sabi ng katrabaho ko. Hindi ko pa naman nararanasan eh, kaya hindi ko pa masasabi kung totoo yung mga yun. Hindi ka ba sasali? Sasali ako kung sasali ka. Oo, sasali ako. O sige, paalam na lang muna tayo sa clan natin bago tayo sumali sa bago para matanggap tayo agad. Sige, uunahan ko nang magpaalam kay admin. Tandang-tanda ko pa.
Palagi noong nauubos ang pera ko para lamang makapag-load ng only text at only call para lamang makapag-update ako sa clanmates ko. Mahal kasi ang bayad kada text noon kaya kailangan mag-register sa mga promo. Isang requirement sa grupo namin noon ay kailangan naming mag-send ng group text sa lahat ng clan members kahit gaano pa ito kawalang kwenta. Ang ginagawa ko noon ay nagsasend ako ng mga quotable quotes kada hapon at kung sino man ang mag-reply sa message ko, ayun na ang nakakausap ko lalo na kapag bored ako. Bawal ang magbigay ng totoong pagkakakilanlang kapag miyembro ka ng clan. Meron kaming kanya-kanyang code name noon at ang gamit ko dati ay Emo Punk 57 para medyo rebelde ang datingan. Ang code name na yon ay laging nakalagay sa dulo ng bawat text message na pinapadala namin na siyang nagsisilbing naming signature. Tuwing nagkakaroon kami ng bagong miyembro ay nagpapakilala sila sa pamamagitan ng ASL o yung tinatawag na age, sex, location. Kasama ng code name nito. Required sa amin na isave ang number nila para maisama sila sa send to all list namin. Kung tama ang memorya ko, Papa Dudut, nasa mahigit 50 na katao ang miyembro ng clan namin noon. May ilan na mula pa sa Rizal, Cavite, Lucena, Batangas, Pampanga at kung saan-saan pa. Isa sa mga miyembro nito na hindi ko makakalimutan ay si Lady Maldita na naging textmate ko noong panahong yon, Papa Dudut. Sarap ng ngiti ah! Sino ba yung ka-text mo at para kang baliw dyan ang umingiti mag-isa? Wala, magka-text lang kami ni Lady Maldita ngayon. Lady Maldita? Hindi ba yan yung bagong pasok sa clan natin? Oo, siya nga. Bilis ah! Close na kayo agad? Winelcome ko lang siya tapos nagtuloy-tuloy na yung usapan namin. Kausap ko rin yan nung nakaraan eh. Talaga? Anong pinag-usapan nyo? Wala naman, kung ano-ano lang. Pero masarap siyang kausap, no? Oo, ang kulit nga niya sa text eh. Hindi siya nag-uusapan. Kaya minsan hindi ko namamalayan yung oras. Ilang oras na pala kaming magkausap. Malayo siya sa codename niya na Maldita kasi hindi naman siya Maldita talaga. Tinanong ko nga siya kung bakit Lady Maldita yung codename niya. Oh, anong sabi? Wala lang daw. Trip lang daw niyang gamitin yung salitang Maldita para cool daw pakinggan. Kung sa bagay, emo punk nga yung codename mo. Hindi ka naman emo. Mas lalo sa'yo. Dark Knight 69? Superhero ka? Kaya nga codename eh. Kanya-kanyang trip lang yan. Sa tingin mo, maganda tong si Lady Maldita sa personal? Hindi ko alam. Di ko pa naman siya nakikita eh. Bakit? Type mo? Medyo. Anong medyo? Oo at hindi lang ang sagot sa tanong ko. Hindi pa nga ako sigurado. Magaan siya kausap pero hindi ko pa naman siya nakikita ng personal kasi. Kailangan ba makita mo muna siya bago mo siya magustuhan? Malamang. Ikaw ba gusto mong magkagusto sa pangit? Siyempre kung ako papipiliin, dun ako sa maganda. Pero nasa tao rin naman kasi yan. Kung nahulog ka dahil sa ugali ng tao, kay pangit man yan, titibok talaga ang puso mo para sa taong yun. Baka lang kasi masayang yung pagkagusto ko sa kanya kung pangit naman pala siya. Ang pangit naman nun? Nakabase ka sa panlabas na anyo ng tao? Yun na magdidikta sa'yo kung mamahalin mo ang isang tao o hindi? Oh, bakit? Anong masama dun? Ganun naman talaga sa totoong buhay. Ipokrito ka kung sasabihin mong hindi ka naghanap ng magandang babae na magiging nobya mo. Hindi. Hindi ako ganung tao. Mas gugustuhin ko na lang yung babaeng totoong mahal ako at mahal ko kaysa sa taong gusto ko lang kasi maganda siya. Napakabuti mo namang nilalang. Wala akong magagawa kung yun ang gusto mo. Basta ako, alam ko kung anong gusto ko. Bata ka pa nga talaga kung mag-isip. Matanda ka na kasi. Sira ulo. Paano kung pangit si Lady Maldita? Sa akin na lang siya? Bakit? Type mo rin si Lady Maldita? Bakit naman hindi? Katulad ng sinabi mo, magaan siya kausap. Totoo yun. Parang may tinatago siyang talino kasi may sense of humor din siya. Hindi siya boring. Di natin masabi. Baka magustuhan ko rin siya. Loko ka, aagawin mo pa siya sa akin. Bakit? Sa'yo ba siya para maagaw ko? Magkausap lang naman kayo ah.
Tsaka ikaw mismo nagsabi na hindi ka pa sigurado kung magugustuhan mo siya kasi hindi mo pa naman nakikita yung mukha niya. Kahit na, ako nauna sa kanya. Bakit? May pila ba? Hindi to first come first serve. Kung sino magustuhan niya, yun ang panalo. Nakikipagkompetensya ka ba sa akin? Bakit? Takot ka? Ba't naman ako matatakot sa'yo? Di hamak naman na mas lamang ako sa'yo. Yun naman pala eh. Eh di may the best man win na lang. Ako na yun. Huwag ka nang mag-aksaya ng oras. Huwag ka masyadong pakampante. Magugulat ka na lang ako na pala yung pinili. Nek-nek mo. Taas ang tingin mo sa sarili mo eh. Hanggang ngayon wala ka pang nobya. Malay natin si Lady Maldita na yun. Sa akin mapupunta si Lady Maldita. Sisiguraduhin ko yun. Tingnan na lang natin kung kanino siya mauuwi. Simula noon ay gabi-gabi na kaming magka-text ni Lady Maldita. Mula raw siya sa Santa Rosa, Laguna at mas matanda siya ng 2 taon kesa sa akin. Nagtatrabaho siya sa isang kumpanya na hindi niya pinangalanan. No boyfriend since birth daw siya at first time lang na sumali sa clan. After siyang makatanggap ng imbitasyon mula sa isang unknown number. Masayang kausap sa text si Lady Maldita, Papa Dudut. Lagi nga akong excited noon tuwing nakakatanggap ako ng message mula sa kanya. Wala pang isang segundo ay may sagot agad ako sa mga message niya. Noong araw, lagi akong nakakatanggap ng love quotes mula sa kanya. Yun ang dahilan kung bakit ko naisip na baka may gusto siya sa akin. Ang pag-uusap naming dalawa ni Lady Maldita sa mga sumunod na linggo ay mas lumalim pa hanggang sa nawala na sa isip namin noon ang pagkakaroon namin ng clan. Binaliwala namin ang rule na bawal magbigay ng personal information sa isa't isa. Nagpakilala ako kay Lady Maldita at doon ko na rin nalaman na ang totoo niyang pangalan ay Almira. Tumagal pa ng 1 buwan ang pag-uusap naming dalawa, Papa Dudut. May ilang pagkakataon na gusto ko siyang tawagan para sana mas maging maayos ang kwentuhan namin dahil minsan ay nakakatamad ding mag-text. Pero kada tumatawag ako ay hindi ito sinasagot ni Almira. Mahiyain daw kasi siya at tuwing may kausap siya sa telepono ay nabablangko ang utak niya. Mas gusto raw niya ang text para may oras siyang makapag-isip sa mga i-reply niya. Hindi nga naglaon, Papa Dudut, ay sinubukan kong ligawan si Almira dahil alam kong noong time na yon ay interesado rin sa kanya si Ronnie. At ayokong maagawan ako sa pagkakataong ito, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko po alam kung papaano ang panliligaw na ginawa ni Ronnie kay Almira pero sa aming dalawa ako ang nagwagi. Papa Dudut, dahil ako ang sinagot niya sa aming dalawa. Naging girlfriend ko siya kahit na hindi namin alam ang itsura ng bawat isa. Yun ang naging thrill ng relasyon naming dalawa at yun din siguro ang naging dahilan kung bakit nagtagal kami. Mas na-excite kaming dalawa dahil may kanya-kanya kaming bersyon na ini-imagine namin para sa bawat isa. Si Almira ang naging laman ng buhay ko sa mga sumunod na buwan. Sa kanya umikot ang mundo ko dahil siya lang ang nakakaintindi sa mga problemang pinagdaraanan ko. Tuwing magkausap kami noon, pakiramdam ko ay may sarili kaming mundo malayo sa mga tao. Malayo sa mga problema. Inggit na inggit nga sa akin noon si Ronnie dahil ako ang nagwagi sa puso ni Almira. Hindi nga nagtagal ay dumating din ang pinakaabangan kong araw, nag-set ng grand eyeball ang clan namin. Noong nalaman ni Almira ang tungkol sa grand eyeball ay nag-alangan siya. Matagal bago ko napapayag si Almira na sumama sa eyeball na yon. Ginawa ko ang lahat para lamang mapa-oo siya. Lahat ng rason niya para hindi makapunta ay hinanapan ko pa ng solusyon. Willing pa nga ako magbayad noon ng pamasahe nito at tutulugan para lamang makadalo siya. Sa huli ay napilit ko siyang sumama para makapagkita na kami.
matapos ang napakahabang panahon ng pagchat-chat at pagte-text naming dalawa. Jepong, manlibre ka naman dyan kahit soft drinks lang. Sa akin natambay ka pa talaga magpapalibre? Wala akong pera. Ikaw nga tong dapat manlibre. Ikaw yung may maayos na trabaho sa ating dalawa. Pecha de peligro ako ngayon. 20 pesos na nga lang natitira sa pitaka ako Puro barya pa. Kung bakit kasi sobrang gastador mo? Nakalimutan mo yata na breadwinner tong kausap mo. Winner saan? Sira, breadwinner. Ang ibig sabihin nun, ako yung bumubuhay sa pamilya ko. Ah, yun pala ibig sabihin nun. Akala ko nanalo ka. Ano palang plano mo sa Grand Eyeball ng clan natin? Pupunta ka ba? Siyempre naman. Yun na yung pagkakataon namin ni Almira para magkita. Talagang seryoso na yung relasyon nyo ni Almira. Oo naman. Anong akala mo sa amin? Naglalaro lang ng bahay-bahayan? Swerte mo. Ikaw yung pinili sa ating dalawa. Sabi ko naman sa'yo, ako yung pipiliin Kung naniwala ka lang sana sa akin, hindi ka na nag-aksaya pa ng oras. At least sinubukan ko. Talunan man, wala akong pagsisisi. Wala ka naman sigurong tampo sa akin dahil hindi ka pinili. Ba't naman ako magtatampo? Ano ako, bata? Masaya nga ako na may girlfriend ka na ngayon. Matagal mo na yung hiling kaya bigay ko na yan sa'yo. Inggit ka no? Sus! Ako? Maiinggit? Marami pang babae dyan. Hindi ko kaiinggitan yung girlfriend mong walang muka. Pero, paano pala kung hindi mo siya type? Paano kung pangit siya? Malaki ang tiwala ko na maganda tong si Almira. Paano mo nasabi? Basta. Hindi pa ba sapat yung naging ugnayan yung dalawa na kung sakali mang hindi siya kagandahan magugustuhan mo pa rin siya? Depende na lang siguro. Paanong depende? Hindi ko masabi sa ngayon Tingnan na lang natin kung ano yung mararamdaman ko kapag nakita na namin ang isa't isa. Tsaka, wag nating pangunahan yung sitwasyon. Malay ba natin kung maganda naman pala si Almira, di ba? Binibigyan lang naman kita ng paalala. Dapat hindi ka masyadong mag-expect. Baka mamaya sa sobrang taas sa expectation mo, madismaya ka lalo. Teka, ba't mo ba pinagpipilitang pangit si Almira? Nagkita na ba kayo? Hindi Nagkita na kayo no, kaya ka ganyan makapagsalita. Uunahin niya makipagkita sa akin kesa sa'yo mismo na boyfriend niya? Mag-isip ka nga, Jepong, kung ano-ano iniisip mo dyan. Ang sa akin lang naman, ano man yung maging itsura ni Almira, sana tanggapin mo pa rin siya. Swerte ka kung maganda siya, pero paano kapag hindi? Di pinaasa mo lang yung tao. Huwag kang mag-alala, hindi ko naman siya paaasahin Sana nga, kasi tao yun. May sariling damdamin at puso siya na masasaktan kapag bigla mo na lang siyang iiwan dahil lang sa itsura niya. Basta, malakas ang kutob ko. Maganda si Almira. Maiinggit ka na lang sa akin kapag nakita mo siya. Katulad ng sinabi ko, masaya ako para sa'yo ano man ang mangyari. Hindi kita kaiinggitan kasi kaya ko rin maghanap ng babaeng para sa akin. Sumama ka na lang kasi sa eyeball para sabay nating makita si Almira. Pustahan ulit tayo kung gusto mo. Wag na. Bigay ko na sa iyo yung araw na yon. Para sa inyong dalawa yon. Nagsaselos ka lang yata kaya ayaw mong pumunta sa eyeball. Jepong, sayong-sayo na si Almira. Huwag mo akong problemahin kasi marunong akong tumanggap ng pagkatalo. Sige, ikaw bahala. Tawagan mo kaya siya? Ayaw nga niya ng ganun. Awkward daw siya sa tawag. Bakit naman? Hindi ko alam. Basta, hindi raw siya mahilig sa mga tawag-tawag na ganyan. Nape-pressure daw siya. Weird Parang may tinatago. May tao bang hindi mahilig sa tawag? Meron, yung mga mahihain. Kapatid ko nga ayaw din sa ganun Magkikita naman na kayo Wala naman na sigurong kaso kahit magtawagan pa kayo sa cellphone. O sige, susubukan ko siyang tawagan ulit. Kahit na alam kong hindi naman niya ako sasagutin. Ilang beses ko na siyang sinubukan tawagan. Ayaw talaga niya. Eto na, tatawagan ko na. Mukhang ayaw nga talaga. Hello? Sumagot siya! Hello? Almira? Sandali lang Hanap lang ako ng pwesto.
Ronnie, sumagot siya! Parang naka-jackpot sa loto ah. Sige na, mag-usap na kayo. Maiwan muna kita, usap lang kami. Bagay na bagay ang boses ni Almira sa inimagine ko, Papa Dudut. Mas lalo tuloy akong na-excite dahil nabigyan ko na ng boses ang babaeng ilang buwan ko nang kausap. Kung pwede lang sana noong gabi-gabi na lamang kaming magtawagan kaso'y ayaw talagang sumagot ng tawag minsan si Almira. Gawa nga na may anxiety daw siya pagdating sa mga ganong klase ng pag-uusap. Kahit papaano naman ay minsan ay pinagbibigyan pa rin niya akong kausapin ko siya sa tawag kapag nakukulitan na siya sa akin. Sapat na para sa akin yon, Papa Dudut. Habang binibilang namin ang araw bago ang grand eyeball ng clan ay kung ano-ano ng plano ang binuo namin ni Almira kapag nagkita kami. After eyeball ay nangako siya sa akin na mag-i-stay muna siya sa Maynila para magkasama pa kami ng mas mahaba. Para mapaghandaan ang unang pagkikita namin ni Almira ay nagpagupit pa ako noon at bumili ng bagong damit. Gusto ko kasi na presentable ako kapag nakita niya ako para hindi siya ma-disappoint sa akin. Hindi rin naman ako kapangitan, Papa Dudut. Alam kong may kaunting ibubuga rin naman ang itsura ko kaya sigurado ako noong hindi siya mate-turn off sa akin kapag nakita na niya ang itsura ko. Sa isang malaking mall ginanap ang grand eyeball ng clan namin, Papa Dudut. Halos nasa 30 katao din ang dumating na mula pa sa iba't ibang mga lugar. Ang pinakamalayo na sigurong miyembro namin ay dumating pa mula sa Tarlac. Pero sa 30 katao na miyembro na nagpakita noong araw na yon, wala si Almira. Ang huling text niya sa akin noong araw na yon ay nasa biyahe na raw siya. Pero pagkatapos noon ay hindi ko na siya makontak pa. Maging ang mga kasamahan namin ay hindi niya nire-replyan. Sobrang dismayado ako noon kay Almira sa puntong nagkaroon ako ng tampo sa kanya ng araw na yon. Saya pala ng mga ganong grand eyeball, no? Akala ko boring eh, kaya hindi ako interesado nung una. Mabuti na lang pala, last minute nagbago yung isip ko at sumama ako sa'yo. Huwag mo muna akong kausapin. Bad trip ako ngayon. Oh, ano nangyari? Bakit ka naman bad trip? Hindi ako sinipot ni Almira. Ha? Hindi siya dumating? Nung nagkahiwalay tayo kanina, akala ko kikitain mo na siya. Yun dapat ang plano. May napag-usapan kaming meeting place para mas mauna kaming magkita. Dapat sabay kaming pupunta sa eyeball. Kaya kita pinauna kanina. Kasi gusto kong ako yung maunang makakita sa kanya. Kaya naman pala hindi kita makita kanina eh. Akala ko naman, mas pinili niyong umalis na lang para mag-date sa labas. Buong araw, hinintay ko siya sa meeting place namin. Walang Almira na dumating. Pero bakit daw? Bakit hindi siya nakarating? Hindi ko alam. Hindi niya sinasagot mga tawag ko. Hindi siya nagre-reply sa mga text ko. Hindi kaya may nangyari sa kanya habang papunta dito? Ang sabihin mo, in-Indian niya ako. Pero bakit ka naman i-Indianin nun? Ang tagal niyo ng plinano tong pagkikita niyo. Yun ang palaisipan sa akin hanggang ngayon. Kaya nga ako nababanas eh. Baka naman hindi pa siya ready. O kaya naunahan siya ng hiya kaya hindi na siya tumuloy. Kung ganun man ang nangyari, maiintindihan ko naman siya eh. Basta sabihin lang niya sa akin eh, hindi na siya matutuloy. Hindi yung pinaghintay pa niya ako buong araw para lang pala sa wala. Hindi ba siya nagsabi? Hindi. Nakakainis nga eh. Text ako ng text sa kanya. Naubos na nga yung load ko kaka-text sa kanya. Hindi man lang siya nag-reply. Nako, mukhang in-Indian ka nga talaga. Hindi mo naman sinabi sa akin para sana nasamahan kita sa pag-aantay. Idadamay pa kita sa problema ko? Wag na. Yung eyeball naman ang ipinunta mo eh, hindi si Almira. Pero syempre kaibigan kita. Gusto ko rin naman nasamahan kita kapag may problema ka pinagdadaanan. Salamat, pero kaya ko namang harapin mag-isa yun eh. Hindi naman na ako bata para mangailangan ng kasama. Tsaka nakakahiya. Ano namang nakakahiya doon? Ang yabang-yabang ko magsalita tapos di rin naman pala ako sinipot. Doon ka pa talaga nahiya? Sanay na ako sa kayabangan mo kaya wag mo nang ikahiya yun. Pero hindi mo ba naisip?
Paano kung nagpunta naman pala talaga siya? Anong ibig mong sabihin? Paano kung nakita ka na pala niya tapos na-realize niya na hindi ka niya type kaya hindi na siya nagpakita pa sa'yo? Hindi naman ako pangit eh. Alam ko naman yun. Ang pogi-pogi mo eh. Pero hindi rin naman natin hawak yung taste ni Almira. Paano kung iba pala tipo niya? Okay lang naman yun kung hindi niya gusto itsura ko. Pero sana naman sabihan niya ako. Para hindi niya ako pinaghintay na parang tanga. Hindi ko na tuloy nakilala yung ibang clanmates natin dahil sa kakaantay ko sa kanya. Hayaan mo. Balita ko may eyeball yata ulit sa susunod na buwan. Talaga? Oo. Yun ang napag-usapan kanina bago umuwi. Sayang talaga. Kung alam ko lang sana na hindi nadadalo si Almira, nagpunta na lang sana ako sa inyo kanina. Ano ba kasing pumasok sa isip mo? Ba't mo siya inantay ng ganun katagal? Hindi mo man lang ba naisip na baka hindi na talaga siya tutuloy? Siyempre binigyan ko siya ng chance. Naisip ko na baka late lang siya o kung ano. Hindi ko naman alam na talagang hindi pala niya ako sisiputin. Antayin mo na lang kung anong paliwanag niya. Baka naman may maayos na rason kung bakit hindi siya nakapunta ngayon. Lawakan mo na lang muna yung pag-iisip mo. Yun ay kung papansinin pa niya ako. Hindi niya ako pinapansin eh. Paano mo naman nasabing hindi ka pinapansin? Baka naman nakapatay yung phone niya o baka wala siyang pang-reply sa'yo. Nagre-ring yung phone niya kanina. Ibig sabihin hindi siya lobat o anuman. Ibig sabihin nababasa niya yung mga text ko sa kanya. Ayaw lang niya akong pansinin. Ganito na lang gawin mo. Pagka uwi mo, magpalamig ka muna ng ulo. Tsaka mo siya i-text ulit. Alamin mo muna kung bakit hindi ka niya sinipot. Tsaka ka mag-decide kung anong gagawin mo sa kanya. Bahala na. Yun ang gawin mo. Gusto mo kumain muna tayo bago tayo umuwi? Napagod ako sa eyeball eh. Ginutom ako. O sige, tara. Baka sakaling mawala tong inis ko. Kinabukasan, Papa Dudut, ay isang mahabang text message ang pinadala sa akin ni Almira. Sa sobrang haba nito ay nahati pa ang text sa 3 long message dahil limitado lang ang bilang ng salita na pwedeng ipadala sa text noon. Nagsimula si Almira sa paghingi ng tawa dahil hindi siya nakadalo sa eyeball na ilang linggo ring naming inabangan. Saka siya nagpaliwanag na hindi raw siya nakapunta dahil nagkaroon ng emergency sa bahay nila. Isinugod sa paggamutan ng nanay niya dahil bumaba raw ang sugar level nito at muntik nang mapahamak ang kanyang buhay. Ang galit na naramdaman ko noon ay biglang napalitan ng pag-aalala. Agad ko rin naman siyang pinatawad sa ginawa niyang pang-Indian sa akin dahil naintindihan ko naman na mas mahalaga ang pamilya kesa sa pagkikita naming dalawa. Marami pa naman kaming pagkakataon para magkita uli kaya hindi ko na lamang ito masyadong dinibdib. Sa halip ay nangako sa akin si Almira na babawi na lamang siya sa akin sa mga susunod na araw. Sa katunayan, siya mismo ang nag-set ng bagong araw ng pagkikita namin. Ilang araw ang hinintay ko para sa pagkikita namin ni Almira. Hindi na nga ako makapag-focus sa mga ginawa ko noon dahil sobrang excited ako sa meet-up naming dalawa. Ang dami kong planong gawin sa kanya kapag nagkita na kami, Papa Dudut. Kaso nga lang, nang dumating ang araw ng paghaharap naming dalawa ng girlfriend ko, ay nadismaya lamang ako, Papa Dudut. Ang lahat ng expectation ko ay parang tubig na nag-flash sa toilet nung nakita ko na ang babaeng nagngangalang Almira na naging girlfriend ko ng ilang buwan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa isang mall sa Paranaque kami nag-decide na magkita ni Almira. Siya mismo ang pumili ng lugar na yon kaya pinagbigyan ko siya. Sobrang dami ng tao noong araw na yon dahil araw ng Sabado. Ang malala ay nagloloko pa ang network provider ko noong araw na yon. Hindi ako makapag-register ng only calls at text kaya limitado lang ang text na naipapadala ko kay Almira habang hinihintay ko siya dahil baka maubusan ako ng pang-contact sa kanya. Noong araw na yon ay sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko dahil matagal ng panahon kong hinihintay ang pagkikita naming dalawa. Sa huling text niya sa akin ay nakasuot daw siya ng itim na t-shirt at pantalon. Halos suyurin ko na ang buong mall para lamang maghanap ng babaeng nakaitim at nakapantalon. May punto pa nga
Noong isang may punto pa nga noong isang babae ang nilapitan ko dahil saktong siyang iniisip kong itsura ni Almira. Kaso napahiya lamang ako dahil hindi pala siya si Almira, Papa Dudut. Mahigit 2 oras na akong naghihintay noon nang bigla-bigla ay tumigil na naman sa pagbibigay ng update sa akin si Almira. Nang mga oras na yon ay nagsimula na ako magkaroon ng hinala. Ganon na ganon kasi ang ginawa niya sa akin noong eyeball. Bigla na lang siyang tumigil sa pagre-reply. Pakiramdam ko ay hindi na naman niya ako sisiputin. Pero kahit na ganoon ay nagantay pa rin ako ng ilang oras hanggang sa bigla itong nag-text sa akin at nagsabing nasa mall na siya. Papa Dudut, biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Habang excited na hinahanap si Almira, ay biglang dumating si Ronnie at mas nauna kong nakita kesa kay Almira, Papa Dudut. Jepong! Oh, Ronnie, anong ginagawa mo rito? May dinaanan lang ako. Naghahanap kasi ako ng bagong sapatos kaya nagpunta ako rito sa mall. Ganun ba? Buti naman nakita mo ako sa dami ng tao ngayon dito sa mall. Sakto nga eh. Ano bang ginagawa mo rito? May kasama ka ba? Dito kami magkikita ni Almira. Ngayon yung meet up naming dalawa. Sigurado ka na ba dyan? Baka mamaya hindi ka na naman siputin nun ha? Totoo na to. Alam kong hindi na mauulit yung nangyari noon. Kapag ginawa ulit yun ni Almira, alam niyang magagalit ako sa kanya. Kaya sigurado ako ngayon na magkikita na talaga kami. Gusto mo samahan muna kita magantay para naman hindi ka maboring dito? Sige, pwede naman para may makausap din ako. Sige, maupo na ako rito. Itong Almira ba na to? Gaano na ba kalalim yung pagtingin mo sa kanya? Seryoso na talaga ako sa kanya. Sobrang nahulog na yung loob ko kay Almira. Na kahit ano man ang itsura niya, kahit pangit siya, tatanggapin ko talaga siya. Talaga? Ganon ka na kaseryoso sa kanya? Kahit na hindi pa kayo nagkikita? Oy, hindi ko alam kung bakit pero para bang ang tagal na naming magkakilala? Alam niya yung mga trip ko eh. Tanggap niya yung pagkatao ko. Maliban sa'yo, siya lang siguro yung taong nakakaintindi sa akin. Kaya kahit buong araw pa ako maghintay sa kanya rito, aantayin ko talaga siya. Kulang na nga lang ako na mismo pumunta sa kanila eh. Ba't di mo ginawa? Ayaw niya. Strict daw yung parents niya. First time lang daw kasi niya magkaroon ng boyfriend kaya baka mabigla yung mga magulang niya kapag nakita nila ako. Kaya siguro natatakot siyang makipagkita sa akin nung una kasi kinakabahan siya. First time lang niyang makipagrelasyon eh. Ganon ba? Oo, kaya hindi ko siya minamadali. Pero ngayon, ang dami kong plano para sa amin ngayong araw. Pagdating niya, hindi ako magsasayang ng oras. Susulitin ko tong buong araw na magkasama kami. Jepong, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Paano kung hindi pala totoo si Almira? Ha? Anong hindi totoo? Ano yun? Multo siya, ganon? Sorry. Oh, bakit ka naman nagsusorry sa akin? May nagawa ka bang kasalanan? Huwag ka sanang magagalit sa akin pero… Pero ano? Ano yun? Yung kausap mong Almira, ako yun. Ha? Paanong ikaw yun? Okay ka lang? Anong tinira mo ngayon? May 2 akong SIM card. Yung isa, yun ang gamit kong pang text sa'yo bilang Almira. Teka lang. Sinasabi mo na ikaw si Almira? Ikaw yung ka-text ko? Ibig mo sabihin, wala talagang Almira? Oo, ganun na nga. Sorry, alam kong mali yung ginawa ko pero… Seryoso ka ba? Ikaw yung kausap ko ng ilang buwan? Ikaw yung nakaka-text ko gabi-gabi na pinagsasabihan ko ng mga sekreto ko? Ako nga. Pasensya ka na kung… Anong trip mo? Bakit mo ginawa yun sa akin? Gusto ko lang naman na mas makilala pa kita eh. Makilala? Matagal na tayong magkaibigan. Ano pang gusto mong malaman sa akin? Tsaka bakit kailangan mo pang magpanggap na babae para lang kilalanin ako? Gusto mo akong kilalanin tapos solokohin mo ako? Ano yun? Hindi ko naman kasi alam na mauuwi yun sa ganito kaseryosong sitwasyon eh.
Hindi ko naman alam na mahuhulog ka sa ka-text mo lang. Ginawa mo akong tanga. Anong klaseng kaibigan ka? Inuto mo ako na may kausap akong Almira, tapos ngayon ka lang magsasabi ng totoo? Langya, ilang buwan yun, Ronnie? Ilang buwan mo akong ginagago. Masaya ka ba sa ginawa mo? Masaya ka ba na para akong asong nauulol sa taong gawa-gawa mo lang pala? Siyempre hindi. Pero bakit mo ginawa yun? Hindi ko maintindihan. Hindi talaga. Bakit kailangan mo pa magpanggap? Bakit kailangan mo pa akong gawing tanga? Walang sense eh. Para saan yung ginawa mong yun? Sorry talaga. Ang galing mo, grabe. Best actress kang ugok ka. Nung tinawagan ko si Almira, sino yung babaeng nakausap ko sa cellphone? Katrabaho ko yun. Kinakonsyaba ko siya na sagutin yung tawag mo kung sakaling tawagan mo si Almira. Iniwan ko sa kanya yung SIM card na gamit ko. At naganap ka pa talaga ng kasabwat sa panluloko nyo sa akin? Galing! Pasalamat ka, kaibigan pa rin ang turing ko sa'yo ngayon. Kung hindi, kanina ko pa nasapaki ang pagmumukha mo. Jepong! Antanan mo ako, buwisit ka. Makaalis na nga. Huwag mong ipapakita yung pagmumukha mo sa akin. Bubugbugin talaga kita kapag nakita ulit kita. Jepong, sandali lang! Hindi ko alam kung bakit nagawa sa akin ni Ronnie ang bagay na yon. Okay lang sana kung isang araw lang ang tinagal ng panlolokong yon, pero ilang buwan siyang nagpanggap na si Almira para lang gawin akong tanga. Pinaasa niya ako. Pinaibig niya ako sa isang taong hindi naman pala totoo. Sobrang galit ang naramdaman ko kay Ronnie ng panahong yon. Ilang araw ko siyang hindi pinansin kahit makailang beses niya akong tinext at tinatawagan. Sinubukan din niya akong puntahan sa bahay pero ayaw ko siyang harapin dahil baka kung ano pa ang magawa ko dahil sa sobrang galit ko sa kanya. Pakiramdam ko noon ay para kong bata na pinaikot lamang ni Ronnie. Hindi ko maisip kung anong klaseng trip ang gusto niyang gawin at kung ano man ang rason niya ay hindi yon nakakatuwa. Dahil sa nangyari ay umalis ako sa clan namin at dinilit ko na lahat ng contact ng clanmates ko na nakasave sa cellphone ko para matahimik ito mula sa kakatunog. Nakatulong ang ginawa kong yon para makalimot ako sa ginawang panloloko sa akin ni Ronnie. Nakakainis mang isipin, Papa Dudut, na sobrang dali kong nahulog sa ganong klaseng panloloko. Kung iisipin, ilang beses na akong hindi sinipot noon ni Almira, ayaw din niyang tinatawagan ko siya. Doon pa lang dapat ay nagkaroon na ako ng hinala. Pero dahil sa pag-ibig ay nabulag ako. Kaya madaling nauto ang puso ko. Pagkalipas ng ilang linggo ay hindi namin pagkikita at pag-uusap ni Ronnie ay nagpumilit siya pumunta sa bahay para personal na humingi ng tawad. Pero nung hindi ko siya kinita ay naghintay siya sa labas ng bahay hanggang sa nakakita siya ng pagkakataon na makausap ako ng masinsinan. Kahit ayaw ko ay hinarap ko siya para malaman ang sagot kung bakit niya nagawa sa akin yon. At nagulat ako sa revelasyong kanyang ginawa, Papa Dudut. Jepong. Hanggang ngayon nandito ka pa rin? Ibang klase. Ang tibay mo rin ah. Kausapin mo naman ako. Hindi ba sabi ko sa'yo huwag mo nang ipapakita yung pagmumukha mo sa akin? Kailangan kita makausap para makapagpaliwanag ako sa nagawa ko. Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, umaasa ka pa nakakausapin kita? Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Ano mang paliwanag ang gawin mo, hindi na maaalis tong galit na nararamdaman ko sa'yo. Sige na, kahit ngayon lang. Ano pa bang sasabihin mo? Ipapamukha mo ulit sa akin na binilog mo ang ulo ko? Gusto mong palabasin na ututo ako? Na sobrang desperado ko kung sino-sinong pinapatulan ko? Hindi. Hindi yun ang dahilan kung bakit kita gusto makausap. Eh ano? Ano pa bang gusto mong sabihin sa akin? Hindi mo na kailangang maghugas kamay pa. Kasi kahit sabunin pa kita, hindi mo na malilinis ang pangalan mo. Hindi ko naman ginusto na mauwi ang lahat sa ganito eh. Ano sa tingin mo mangyayari pagkatapos ng ginawa mo? Na manatili tayong magkaibigan? Hindi na mangyayari yun.
Sinira mo na yung tiwala ko sa'yo. Ikaw yung kaisa-isang kaibigan ko. Takbuhan ko kapag may problema ako. Tapos ganito lang yung gagawin mo sa pagkakaibigan natin? Sana inisip mo man lang yung kahihinatnan sa ginawa mong panluloko. Hindi kita gustong lokohin. Eh anong tawag sa ginawa mo sa akin? Trip lang? Nagawa ko yun sa'yo kasi gusto kita. Anong sabi mo? May gusto ako sa'yo, Jepong. Matagal na. Ano na naman to? Hindi mo na ako maluloko, Ronnie. Oo, hindi ako matalinong tao. Pero alam ko kapag ginagago na ako. Maghanap ka ng ibang mapagtitripan. Hindi ako. Seryoso ako. Gusto kita, Jepong. Anong gusto mong palabasin? Nabakla ka? Teka lang, wag mo naman masyadong ipagsigawan. Baka marinig tayo ng iba. Wala pang nakakaalam nito. Ngayon nagpapanggap kang bakla para lang mapatawad kita? Ibang klase ka rin talaga. Hindi ako nagpapanggap. Totoo tong nararamdaman ko sa'yo. May gusto ako sa'yo, Jepong. Noon pa man, nung unang araw pa lang tayong nagkakilala, crush na kita. Mahiya ka nga sa pinagsasasabi mo. Nakakadiri ka. Ba't ka naman magkakagusto sa akin pareho tayong lalaki? Hindi mo pa ba nagigets? Hindi ako nagkakagusto sa babae. Lalaki ang gusto ko. So bakla ka nga? Oo. Hindi ko yun maamin-amin sa'yo kasi baka hindi mo ako matanggap kaya ang ginawa ko, nagpanggap ako bilang babaeng textmate mo para mas makilala pa kita. Para masabi ko sa'yo kung ano yung totoong nararamdaman ko. Straight ako. Hindi ako pumapatol sa lalaki. Kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo. Hindi ako magkakagusto sa'yo, Ronnie. At kahit magpanggap ka man na babae, hindi ako papatol sa tulad mo. Nakakahiya ka. Oo, alam ko. Pasensya ka na sa nagawa ko. Alam ko naman na hindi maganda yung ginawa ko kaya sana mapatawad mo ko. Ang lala mo? Sarap mo murahin. Sige, murahin mo ako kung yun ang gusto mo. Basta mapatawad mo lang ako. Marami akong gustong gawin sa'yo. Pero hindi kasama dun ang patawarin ka. Siguro darating din yung araw na mapapatawad kita. Pero huwag ka nang umasang makakalimutan ko yung ginawa mo sa akin. Pinahiya mo ko. Habang buhay na yun nakatatak sa utak ko. Okay lang yun. Kahit hindi mo ako mapatawad, gusto ko pa rin mag-sorry sa ginawa ko. Sana balang araw, bumalik tayo sa dati. Sana dumating yung araw na makalimutan na lang natin yung nangyari. Hindi na tayo babalik sa dati. Nagbago na yung pagtingin ko sa'yo. Wala na akong tiwala sa tulad mo. Sorry talaga. Kung sa ganito lang din mauuwi yung pagkakaibigan natin, pwede bang atin-atin na lang yung nalaman mo? Sana wag nang makalabas to. Sa'yo ko lang sinabi tong sikreto kong to. Wala pang nakakaalam nito kaya sana wag mo na lang ipagsabi yung nangyari. Aalis na ako. Kung wala ka nang ibang sasabihin pa, maiwan na kita dyan. Sayang oras ko sa'yo. Teka, Jepong, sandali. Please. Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, wala kang karapatang humingi ng pabor sa akin. Aaminin ko, Papa Dudut, na tinayuan ako ng balahibo sa mga sinabi sa akin ni Ronnie. Sa tagal ng pagkakaibigan naming dalawa ay hindi ko naisip na meron para siyang lihim na pagtingin para sa akin. Hindi ako bakla at kailanman tanging kaibigan lang ang tingin ko sa kanya. Hindi ako nagkaroon ng interest o anumang pagtingin para sa kanya. Dahil sa mga sinabi niya ay nilayo ko na lamang ang sarili ko sa kanya, Papa Dudut. Doon din ay tinapos ko na ang pagkakaibigan namin ni Ronnie dahil hindi na ako komportableng makasama siya. Lalo na't alam ko na kung ano ang totoong pagtingin niya para sa akin. Alam ko pong hindi maganda ang ginawa kong yun pero bata lang ako noon at hindi pa malawak ang pag-iisip. Ang masaklap ay may nagawa pa akong kasalanan sa kanya dahil sa halip na isekreto ko ang mga nalaman ko kay Ronnie ay pinagkalat ko pa ito. Hindi lang sa amin kundi pati na rin sa mga kakilala namin. Nagalit sa akin si Ronnie sa ginawa ko at naiintindihan ko kung bakit. Simula noon ay nagiwasan na kaming dalawa hanggang sa nawala na ako ng balita sa kanya. Ni hindi ko man lang nabalitaan na lumapit na pala siya noon or lumipat na siya noon ng tirahan dahil sa kahihiyan. Hindi ko alam kung hanggang ngayon
ay kinakasuklaman pa rin ako ni Ronnie dahil sa mga ginawa ko. Pero kung ano man ang nagawa niya sa akin noon ay matagal ko na siyang napatawad. Paminsan-minsan ay nanunumbalik lang sa alaala ko ang kwentong ito dahil napapaisip ako kung kumusta na nga ba si Ronnie, ang dati kong kaibigan na itinuring kong para ng kapatid. Kung sakali mang mapakinggan ni Ronnie ang kwento kong ito naway sanay nasa mabuti siyang kalagayan ngayon at masaya na sa sarili niyang buhay. Dito na po nagtatapos ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo. More blessings po sa inyong programa at pa-shoutout na rin po sa mga dati kong clanmates noong 2009. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jepong aka Emo Punk 57. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LST. In Mega Manila, 97.1. Forever!